na tayo po'y na deserve ng ating Panginoon. Kaya po sa umagang ito, katulad po ng sabi ni Ate Chick, lahat tayo may daladalang pasasalamat sa ating Diyos. Kaya po sa oras pong ito, sa umaga pong ito, sama-sama po nating itaas ang ating papuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, Lord. Hallelujah.
proof of your goodness, as a proof of your grace, of your love for us, oh God. Here we are, we stand with our praise. Oh, we lift up to you our praise. Huwag po natin hayaan na maging awitin lamang po ito na basta-basta po natin kinakanta. Let it be the song of our hearts, the cry of our hearts, the desire of our hearts this morning. Truly, oh God, we come into this place to give you all the praise, all the glory, oh God. Hallelujah. Come on, ibigay po natin ang pinakamataas na pagsamba, papuri, pagluwalhati, pagdakila, parangal, pasasalamat sa tapat na Diyos, ang Diyos na nagmahal sa bawat isa, kahit sa marami nating kakulangan, dahil sa marami nating kasalanan, still ang Diyos natin ay tunay na umaabot, kumakalinga, tunay na gumagabay, nagpapalakas at nagpapala. Sa umagang ito, aming Ama sa langit, sa pangalan po ng iyong anak, at sa kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu, kami pong lahat ay dumudulog ng may pagpapakumbaba sa iyo. Kami po ay narito sa inyong harapan at talagang nagsasubmit, Panginoon, sa inyo pong kapangyarihan. Umaamin po kaming wala kaming magagawa kung kami hiwalay sa iyo. Umaamin po kami, Panginoon, marami kaming kakulangan. Wala kaming pwedeng ipagmalaki at wala kaming pwedeng ariin na sarili namin, Panginoon. Kundi ang lahat, kung ano man ang aming tinatamasa, ay nagmumula sa iyo. Ama, salamat po for adding one day in our life that we can, Lord God, make way
aming mga buhay. Banal na Espiritu, kayo po'y mangusap sa buhay ng bawat isa. Kayo po ang humawak sa puso at isipan ng bawat isa. Hayaan mo, Panginoon, na hindi masayang ang muli naming pagpunta sa iyong panambahan. At hindi kami, Panginoon, lamang hihingi ng aming pangangailangan, kundi, Lord, buong puso kaming magpapasalamat dahil may Diyos na kumakalinga sa amin at nagmamahal ng tapat. O dakilang Diyos, salamat po sa lahat ng mga tinamasa namin for the past how many days. Now, O God, narito kami sa iyong panambahan. Muli namin ibibigay ang pinakamainam, Lord God, na handog. Narito kami, O Diyos, aming handog, ang aming sarili bilang buhay, kalugod-lugod at kaibig-ibig sa iyong harapan. At lubos ang aming pong pagpapasalamat dahil kung wala kami sa kalagayang katulad nito. O Diyos, salamat po. Ikaw na rin po ang bahala na magpala mula sa iyong banal na salita, ihahandog at ihahatid, Panginoon, ng inyong lingkod. Salamat po sa kanyang buhay. Muli namin siyang itinataas sa iyo. Papangunahan mo siyang palagi. Sasamahan mong palagi. Ipararanas mo, Panginoon, ang walang hanggang biyaya mo, Panginoon. For there will be signs, wonders, and miracles, Lord, through His life. As you work, Holy Spirit, at hayaan mo, Lord, na matanggap po namin for whatever you have in store for each and every one through the life of your servants. May each and every one of your people matanggap ang lahat ng iyong inilalaan, O Diyos, sa umagang ito. Ama, sabay-sabay po rin namin patuloy na winawasak, dinudurog ang lahat ng anumang plano o gawa ni Satanas. Lord, ano man ang kanyang inihasik sa himpapawid, sa hangin, sa lupa, at sa bawat tao sa ngalan ni Jesus, I command you, Satan, and all your cohorts to bow down in the name of Jesus. Yes, for you don't have any authority. Wala kang kapangyarihan. You are already defeated, and now we are bringing you under our feet, crushing your head, and even all your cohorts, at lahat kung ano man ang inyong ginagawa sa buhay ng bawat isa. For I declare Luke 4:18 and 19, for the Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and the recovering of sight to the blind, to set those who are in prison, to set them free, and to proclaim the acceptable year of the Lord. And I declare your power through each and every one, through the working of the Holy Spirit in us, with us, and through us. And Lord, walang iba sa lugar na ito. If there is any glory, we will never touch it, oh God, because glory belongs to you alone. That's why ibinabalik po namin ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagdakila, pasasalamat sa iyo lang, Panginoon. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name we pray. And everyone says, Amen. Hallelujah. Excited na po ba tayo magpuri sa ating Diyos na buhay? Excited na po ba tayo magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen! Kaya po dapat pasalamatan natin ang ating Panginoon sa mga biyayang meron tayo ngayon at ibigay po natin ang the best natin para magpuri sa Kanya! Amen! At ang tanging panalangin lamang po ang panlaban natin sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa buhay natin! Kaya po, we want to see Jesus live in us! Yes! Come on! We wanna see Jesus lifted high above the clouds.
wanna sing. We wanna sing. Jesus. We wanna see Jesus lifted high. We wanna sing. Jesus. We wanna sing. Jesus. We wanna see Jesus lifted high. We wanna sing. We wanna sing. We wanna see Jesus lifted high. We wanna sing. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in my life. It's in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. Say, all of my hope is in you. See, my life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, my life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. I will praise you with all of my Lord. I will praise you. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength. All of my hope is in you. It's in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. In you is in you. In you is in you. It's in you. Amen. Patuloy tayong awit sa Panginoon. Tunay nga, tayo po'y malayang tumakbo. Tayo po'y malayang tumalon. Tayo po'y malayang sumayaw para po sa ating Panginoon. Amen? Pwede bang tapuin mo yung kapatid mo, sabihin mo, kapatid, sasayaw tayo para sa ating Diyos. Amen? Lahat po tayo na narito. Wala pong nakatayo lang. Wala pong nanonood lang. Tayo pong lahat ay magpupuri sa ating Panginoon. Amen? Handa na po ba tayong sumayaw? Handa na po ba tayong umawit sa ating Diyos? Amen? Tayo'y tatakbo dahil tayo'y malaya na. Dahil po sa ating Panginoong Jesus. Amen? Come on, church! Here we'll celebrate! We are free! Come on! Hey! Woo! Give your best praise! To you the blind will sing, to you the mute will sing, to you the dead will rise, to you all hearts will pray, to you the darkness flee, to you my heart sings, I am free. Come on, we will declare, sing I am free. Come on, we will run, 'cause I am free. Come on, everybody, tayo tumakbo sa ating we are free. I am free. Oh, we will dance. I am free today. I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. Sing, I am free. For you the kingdom come. For you the battles won. For you I'm not afraid.
is free indeed. Whom the Son sets free. Whom the Son sets free is free indeed. Well, lift up your voice and sing. The Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free. The Son sets free is free indeed. Whom the Son sets free. 'Cause I am free. Hey! You want to dance? I am free today. I am free today. 'Cause I am free to live for you. I am free to live for you. Sing, I am. For the last time, we will sing. I am free to jump. Everybody, let's jump. 'Cause I am free to jump. Woo! I am free to jump. Oh, I am free to jump. I am free to jump. 'Cause I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. I am free. Freedom. Freedom. Say, freedom. Freedom. Shout freedom. Oh, shout freedom. Oh, freedom. We are free. We are free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. Oh, we will declare, no more shackles, no more chains, oh, No more bondage. yes, Lord, we are free. Once again, No say, more shackles, no more chains, no more bondage. I am say, no more shackles, no more Mas chains, malakas! no more bondage. I am Say, no more shackles, no more chains. no more bondage. We will celebrate. Freedom, freedom, shout freedom, Oh, thank you, Lord. We are free. We worship you. We glorify you. Thank you, Lord. Hallelujah. Yan, napakasarap po bang puri? Lahat po ba tayo sumayaw? Kasi sabi nga, I am free. Bawat isa sa atin, pinalaya na. Amen? Nakatanggap na ng freedom. Hallelujah. Kaya nga bilang Kristiyano, dapat ipatotoo natin yung mga ginawa ng Diyos sa ating buhay, paano tayo binago. Amen? Sabi nga sa 1 Timothy, basahin ko lang po. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Sabi rin 7 to 8. Sapagkat ang Espiritong binigay sa atin ng Diyos ay hindi Espiritu ng kahinaan ng loob, kundi Espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kaya't huwag kang mahihiyang magpatotoo para sa ating Panginoon. At huwag mo rin akong ikakahiya na isang bilanggo alang-alang sa Kanya. Sa halip, makihati ka sa pagtitiis para sa magandang balita. Umasa ka sa kapangyarihan na ng Diyos na nagligtas at tumawag sa atin para sa isang banal na gawain. Ginawa na niya ito, hindi dahil sa anumang nagawa natin, kundi ayon sa Kanyang layunin at kagandahang loob. Sa simula pa, ito ay binigay na niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. So,
Ayan, no? Ito po yung sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo na kung saan, no, ini-encourage niya na magkaroon ng kalakasan ng loob, no? Kumbaga, kasi nakakulong si, Apostol Pablo, no? Sabi nga, pag ikaw, yung leader mo, nakakulong, di ba, panghihinaan ka. Pero, kahit nakakulong si Pablo, sinulatan niya si Timoteo para bigyan ng lakas ng loob. No? Huwag mahiya, di ba? Kahit na nakakulong si Apostol Pablo, huwag niya raw ikahiya. Kasi yung ginagawa nila para sa kaluwalhatian ng Diyos. Amen? So, marami sa atin dito, no, mga tinawag ng Diyos, no? Binago ang buhay, tumanggap sa Panginoon, no? Kaya nga, this time, this is a testimony. Bakit kayo umiiyak? Napapaluha tuloy ako eh. Kasi, gaya nga ng kinanta natin, we are free. Di po ba? Lahat tayo pinalaya na ng Panginoon. Amen? Pinalaya saan? Sa kasalanan, sa bisyo, sa kahirapan, no? Lahat ng saan ka na pinalaya? Shackles mo, tinanggal na, yung kadena mo. No? Malaya-malaya na tayo. Kaya nga sa umagang ito, magtatawag po ako ng 3 tao na magpapatotoo kung paano siya binago ng Diyos ang kanyang buhay, kung paano kumilos ang Diyos sa kanyang buhay, paano siya pinagpala sa panahon na ito. Amen? So, biglaan lang po ito, no? Kaya, yung tatawagin ko po, mabibigla din. Una kong tatawagin, si Brother Joner Dehito, na magpapatotoo paano siya binago ng Lord. Please welcome Mr. Joner Dehito. Nabigla ako doon, Pastor, Alam mo, sa totoo lang, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa buhay ni Pastor Lito kasi siya yung naging daan para makilala ko ang Diyos. Kasi kagaya ng ibang nakikita natin na tao na yung nasa mundo na akala nila yung buhay ganun lang. So hindi pala. Kasi namuhay ako din sa yung makamundong pamumuhay Bisyo, inom, sugal. Pero salamat sa buhay ni Pastor Lito kasi inopera niya ako na mag-Bible study sa bahay. Pero siguro plano ng Diyos yun kasi wala namang aksidente sa Panginoon. Wala namang Ayun, nagbukas ako ng Bible study, punta siya sa amin, tapos sa simula, mahirap na kasi hindi ko alam Hindi ko alam kasi nabigla ako sa pangyayari na may Bible study sa bahay. Pero kumilos ang Panginoon sa buhay namin, mag-asawa, pamilya. Umatin kami ng church, nagpatuloy sa kabutihan ng Panginoon. 11 years na rin po sa gawain ng Panginoon. So malaki rin ang nabago sa buhay namin kasi nagkaroon ako ng negosyo kahit paano pinagpala ng Panginoon. Nagsacycle lang naman ako dati lang hanap buhay ko. Pero ngayon, inangat ako ng Panginoon at saka sa panahon lang ngayon, medyo hindi ako nakakasama sa mga gawain kasi na-busy talaga. Pero ang puso ko nandun pa rin sa gawain. Nandun pa rin. Sana mabigyan ako ng pagkakataon talaga na gusto ko rin makasama sa mga mission. Yun din talaga yung yung mission po. So, sana dumating tayo sa pagkakataon na gano'n kasi yun naman talagang desire ko na makasama sa mission sa mga gawain. So, salamat sa Panginoon. Salamat po. Maraming salamat. To God be the glory. Okay, yan. So, napakaganda ng ginawa ng Lord sa buhay ni Brother Joner. Dati kainuman ko rin yan Pero, wow, God is good. No? Paano kami binago? At yung pangalawa kong tatawagin, ito si Lord talaga yung kumilo sa buhay niya, no? Yung palo na naranasan niya, no? Kaya kumbaga, pag ikaw pinalo ng Lord, talagang titino ka, no?
titino ka, papakatuwid ka na. Di ko na patatagalin. Si Brother Max Olaco. Ayan. Oh. Ito, ayaw nito magpatotoo sa church eh. Pero ngayon, ito na. This time, ito na yon. Magandang umaga po sa lahat. Nabigla ako. Kumbaga, speechless. Maraming salamat po, Pastor, Bishop. Maraming salamat po. At sa aking pamilya po. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil unang-una po, talagang hindi po ako sanay humarap sa maraming tao. It was just developed because of the people surround me and sa tulong po ng pamilya ko at pastor at sa pagdasal po. Unang-una po, galing po ako sa pamilya talagang born Catholic. And then, alam niyo naman po sa Katoliko, nung kabataan pa, nandun na po lahat. Bisyo, mga yes, girls, nandun na po lahat. At dahil doon, ako ay napalo ni Lord. Noon pa man, way back 2010, 2011 and 12, it was like I'm seeking for, my heart is longing for something, It's like, I was asking my colleagues in the ship, I was asking if, my friend, it's like, are you Christian or are you a Catholic, something? And Greeks they are different, they have different religions, they are Orthodox, but same, they are believing in God, but they are not the same with us, the way they pray. So I was asking them, and then they said, yeah, I'm also looking for, my heart is seeking something, but I couldn't explain what is it. And then I was telling them also, I am also seeking something, and my heart tells that I want like purity. I want to pray the Lord, something like that. But I don't know how to start and when to start. So time comes that, yun nga, pinalo ako ni Lord. Siguro dahil hindi ko sinunod yung sinik ng heart ko. So, but I was very thankful also because of that, ito ako ngayon. Although I'm not working the same like before, I'm not I don't have income like before, but I was like kontento ako ngayon kung ano ginagawa ko ngayon because of the Lord, because I was able to attend church, I was able to attend gatherings for the church. Not like before. It's like when somebody will ask me, my friend, brother, can you please attend the gathering for the church? And most of the time, I don't agree, and I'll just say okay. But now it's not the same. Actually, last Sunday po, I was not able to attend the church po. Because there's something I have to do. Pero kulang. And I realized that, yeah, it's not correct. So, I was very thankful to my family and to Pastor and Ate Mercy that now, these days, it's like iba na yung pananaw. When you come back to the Lord, it's like, Lord, ako ba to? Actually, ngayon nga, parang, ako ba to nagsalita? Kasi hindi ako ganito dati. Hindi ako ganito.
napakamahiyain ko umarap sa tao. And I can't able to speak in the front of many people. Wala akong lakas na loob. But I was praying all the time. And I said, Lord, please, whenever I speak to the front of many people, please help me, guide me what to say. And yeah, the Lord, siguro si Lord nasa tabi ko. Siguro si Lord yung nasa puso ko at sisipan ko. Kasi I was able to speak in front of you. And it's my first time to speak. And because of that, thank you, Lord. Thank you, Lord, that I was able to speak. And hopefully also, I have all the time encourage all the people, all the guys that I've spoke to, that please don't wait that God will make you the way that I have been before. Sabi ko sa kanila, huwag niyo antayin na kayo ay mapalo na maging katulad ko dati. Anyway, siguro nung napalo din ako, yun yung time na yung papariwara ako. Sabi siguro ng Diyos, now it's the time na kailangan mo bumalik sa Diyos kasi iba ka na, malayong na yung ano mo, yung mga parang plano mo sa buhay. So, thank you Lord for the blessings and also for what I am now and for my family. Siya ka ba? Ako rin eh. Nabigla pa yan. Medyo nag-nosebleed ako doon. Hindi ko akalain, English pala yun. No? Buti na lang, tatagalog konti. So, biro mo ngayon lang yun, pero wow. Ngayon, ito na yung pinakahuli, pero pinakabago. Yun, no? Bagong-bago. Kumikinang pa kasi bago pa. Bagong kaka-join pa lang. No? Ayan, tatawagin ko si Brother Jeffrey Diego. Bagong-bago to. Ilang buwan. Isang buwan pa lang yan. Bagong-bago pa. Ayan. Hallelujah. Thank you, Lord. Good morning po sa ating lahat. Marami pong salamat sa buhay na Diyos. Pastor, marami pong salamat din. Hindi ko alam sasabihin ko eh. Pero gagabayan po ako ng buhay na Diyos. Ako po, si Jeff, na nagsa-sidecar po ako. Tsaka, inaanap ko po yung yung gusto kong gawin sa buhay na ganito na lang ba ako? Ganito na lang ba yung buhay ko? Gusto ko gusto ko magsilbi uli sa Panginoon. Pastor, pasensya na kasi hindi ako nakakapag-practice. Hindi ako nakakapag-drums, Pastor. Kasi po, dumaan po ako sa challenge po na dumating sa, isa lang po yung battery ko, hindi po sapat yung kinikita namin. Ang totoo nga po, hindi ko po kinakaya, doon po ako sa simbahan po namin nakatira. Kasama po yung family ko po. Kasi po, dumating sa time na nagipit po ako, pinangakuhan po ako ng operator ko na bibila ng isang battery. Hanggang sa dumating na isang buwan, magdadalawang buwan na wala pa, siningil na po ako ng may-ari ng bahay. Yun, nagsabi ako kay Pastor na, Pastor, hindi ko po alam kung saan po ako titira kasi wala na po talagang yung gipit na po talaga eh. Pero hindi po ako sumuko, nag-pray pa rin po ako hanggang sa, yun nga po, sabi ni Pastor, doon muna po ako sa simbahan pansamantala. Kami nag-caretaker po ngayon doon sa church sa Sagana, sa G Blue po. Yung pagsubok po sa atin, wag po tayong bibitaw. Sinusubukan lang po tayo araw-araw, challenge lang po tayo. Tsaka po,
wag po tayong susuko dahil nadidinig niya po lahat ng ano natin, ng panalangin, dasal, at hindi naman po dumating agad-agad. Pero naka-line up po yan eh. Nakasunod-sunod po yan eh, yung yung panalangin na dinadasal po natin sa Kanya. At Lord, maraming salamat kasi nandito na naman po ako, nagpapasalamat at sisimba linggo-linggo. Kasi po dati sa sa simbahan po namin sa Parkway sa probinsya po, doon po talaga na nag-born again. Rin po kami doon, nagbababad, ng praise worship. Tapos po, napunta po kami sa ibang church, rin po kami. Mga youth, sama-sama, nagsisimba, praise and worship po. Masarap po sa pakiramdam dahil po hinahanap ko po yun. Kaya po ngayon, hindi na po ako bibitaw, patuloy lang tayo sa buhay na Diyos. Maraming salamat po. Stop. Hallelujah. Papuri talaga sa Panginoon, kung sino, kung paano ka tinawag ng Diyos, hindi ka na makakatanggi. Amen? Saan ka pa? Siya naman yung may-ari ng lahat. Ano po? At sa totoo lang, huwag kayo sa akin magpasalamat kay Lord. Si Lord talaga ang naggagabay sa atin, no? Kaya nga, to God be the glory. So, tayo po ay magpatuloy sa ating worship. Hallelujah! Sige po, tumayo ang lahat at sa ating panimula ng worship ay gusto nating ipag-pray ng mga bata para after worship ay dire-diretso na po tayo. I'm calling all childrens, please come forward. Sige, lahat ng mga bata, pati kung yung mga kalong at hindi makalakad mag-isa. Yung parents, sige, isama nyo yung mga anak. Sige, lahat ng bata, ating ipanalangin. Amen. Okay, lahat ng bata. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang salita sa Proverbs 22 verse 6, children, train up your child in the way they should go, and when they are old, sabi roon sila ay lalaking isang mabuting bata, no? Sanayin ng mga bata sa daang dapat niyang lakaran upang sa paglaki niya, hindi niya ito malimutan. Kaya ang mga bata ay regalo ng Diyos. Ang sabi ng Psalms 127 verse 3, sila ay mga biyaya, kaloob ng Diyos sa mga magulang. Kaya atin silang ipanalangin ngayong umaga. Itun po nating lahat ang ating makamay sa kanila. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, Lord, as we stretch our hands toward these children, Lord, nagsasalita po kami, Lord, sa mga batang ito, ng karunungan ng talinong mula sa iyo. We speak, Lord God, good health, Lord, good future, prosperity, Lord, mag-raise up ka sa mga batang ito na darating ang panahon na may mga pastor, evangelist, apostle, O God, engineer, doctor, teacher, O God, in the name of Jesus, we declare your blessing, your favor sa mga bata pong ito. Father, right now, in the name of Jesus, we release, Lord, favor to sa bata. Salamat po, Diyos. Thank you, Father. We entrust their lives unto you, O God, in the name of Jesus. Lord, marami pong salamat. Purihin ka at sambahin ka in the name of Jesus. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. God bless you. Amen. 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 Tuloy po tayong magpuri at bumabad po sa presensya ng ating Panginoon. Hallelujah.
Everything I need is you. Let me sing of love. I will join the angels' song. Ever holy is the Lord, King of glory, King of all. Oh, how many times have I broken your heart? Still you forgive. If only I asked. Oh, how many times have you heard me pray? Draw near, tell me. Everything I need is you. My beginning, my forever. Everything I need is you. Everything I Of love, Savior, pray. So our Father, have your way. Though they know not what they do, let the cross draw men to you. To you. To you. Lift up your voice. Sabihin po natin sa ating Diyos, everything I need, oh God, in every aspects of our lives, oh God. We need you, Lord. We need you, Jesus. It's you. Take me, mold me, use me, fill me. I
Call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set
kapatid, mga magulang, ang Diyos ay nauuhaw sa ating pag-awit. The number one reason why we are here on earth is to worship Him, to honor Him. Ang mga prayer meeting, ang mga Bible study, lahat ng yan ay lilipas. Subalit ang pagsamba sa Diyos, pagdating natin sa langit, ay mananatili. At this very moment, God wanted us to worship Him, to honor Him. Patuloy nating awitan ng Diyos. Yes, Lord, dahil ang Diyos natin ay walang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man, awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos na magpaman, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos na magpaman, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, the last time, sabi natin, Lord, wala kang katulad, wala kang katulad. Yes, Lord, amen. Wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad. Hallelujah, hallelujah. Sa'yo, ikaw ang Diyos na magpaman, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang, sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang, sa habang panahon. Yes, Lord. Yes, Lord. We give you praise, Lord. Palapakan natin ang Panginoon. Walang katulad ang ating Diyos. Hindi siya nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Karapang dapat siyang purihin at awitan. Yes, O Lord. Come on, people of God. People of God. Worship the King of Kings and Lord of Lords. God inhabit the praises of His people. Let everything that has breath praise the Lord. Lahat ng may hilay magpuri sa Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, O God. Father God, thank you, Holy Spirit, for preparing our hearts to hear your message this morning. Anoint your servant, hide me under the shadow of your cross, and let your name be exalted. We thank you, we honor you, Father God. In Jesus' name, amen. One more clap offering to our God. Amen. Maupo na pong lahat. Praise the Lord. B. Pantay ko lang yun. Amen. Purihin po ang Diyos at narito po tayo muli lahat bilang isang pamilya ng Diyos upang
ngayon ay dumako tayo sa pag-aaral ng kanyang salita. Nadama po ba natin ang presensya ng Panginoon? Amen. It is good to be in the house of the Lord. At ngayon ay first Sunday of the month ng Marso. At I believe God is preparing us for a new level of our service to Him. So kaya nga po ngayong umagang ito, narito tayong lahat upang sama-sama bilang isang pamilya ng Diyos sa J Blue Family ay ating higit pang makilala at maunawaan ng Diyos na ating kinikilala sa isang tama't Bibliang kaparaanan. So, ngayon po umaga na ito ay gusto nating batiin ang ating future pastor sa Guam. He's watching now, and his wife, Brother Rain, and Sister Sherilyn. No? Nandiyan po sila sa Guam at sila po'y nanonood ngayon, nakikinig sa ating live streaming ng ating Sunday worship. Amen. So, dadako na po tayo ngayon sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. Buksan natin ating mga Bibles sa Matthew chapter 9, verse 35 to 38. Amen. Matthew chapter 9, verse 35 to 38. Amen. Ayan. Sige po, tumayo tayong lahat muli ang bawat isa bilang pagrespeto natin sa salita ng Diyos. Amen. Matthew chapter 9, verse 35 to 38. Sama-sama nating basahin. And Jesus went throughout all the cities. Sabi natin, all the cities and villages. What He did, teaching in their synagogues and proclaiming the gospel of the kingdom and healing every disease and every affliction. When He saw the crowds or multitudes, He had compassion for them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then He said to His disciples, the harvest is plentiful, but the laborers or workers are few. Therefore, pray earnestly to the Lord of the harvest, or the owner of the harvest, to send out workers or laborers into His harvest. Ang Diyos sa magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang lahat. Amen. Praise God. Our topic this morning is about compassions for soul or passion. Pagmamahal o pagmamalasakit o sa ibang salita ng compassion ay pagkahabag, no? Na naroon yung pagkahabag sa kaluluwa. So dito sa nabasa natin, nakita po natin na ang Panginoong Sus during His 3 years public ministry, nang siya'y narito sa lupa, ang kanyang mission is to do the will of the Father. Kung bakit siya pinadala sa lupa. Ano ang mission ng Panginoon is to find more souls, millions of souls. At hindi lamang mga kaluluwa, kundi ang mga may sakit at karamdaman. Ito ang ginagawa ng Panginoon nung narito siya sa lupa. Hindi siya humihinto ng paghayo. Hindi siya humihinto ng pagpunta sa mga cities, mga villages. At ano ang kanyang reason? To preach the gospel of the kingdom. To teach the word of God, salvation sa maraming tao. At dito sa nabasa natin, maliwanag pa sa sikat ng araw na sinasabi, Jesus went through all the towns, sa lahat ng mga bayan. No? Kaya hindi tayo umihinto kung saan man tayo i-guide ng Lord na pumunta sa mga probinsya, sa ibang bansa, sa mga bayan, sa mga cities and villages. Ito po'y ginagawa natin. Amen po ba? At ano ang sabi ron? Jesus proclaiming the good news of the kingdom. No, ipinapahayag niya at ipinapangaral niya ang mabuting balita ng paghahari ng Diyos sa mga tao. Nagpapagaling siya ng mga may sakit at karamdaman. No? Nagpapagaling siya dahil siya ang Diyos ng mga himala. Verse 36. Sa kanyang pagpunta sa mga barangay, sa mga bayan, sa mga cities, ano sabi? When He saw the crowds. No? When He saw the crowds, sabi natin crowds. Parang wawali yung nagsalita, no? Sabi natin, crowds. Ayan, parang may mga 3, 2 pang hindi nagsasalita, no? Once more, crowds. Ayan, halos lahat na, no? When He saw the crowds, He was moved with compassion. Sabi natin muli, compassion, no? Pag sinabing compassion, no? Ito po ay, you recognize the suffering of others and then take action to help, no?
na nandun na kinikilala mo yung nararamdamang paghihirap ng iba, hindi financially, hindi nagdurusang hirap na wala makain, kundi nagsasaper sila na maaring may karamdaman, may sakit, may problema, may suliranin. Katulad nung isa nagpatotoo kanina nakita po natin na meron siyang pinagdaraanan, no? Wala siyang matiram, but thank God, merong tayong pastor na nagpatira sa kanila pansamantala doon sa ating bahay-sambahan, no po, sa Sagana. Dahil mayroong compassion ng ating kapatid. Kaya alam nyo, ang Bible, sa Matthew chapter 14, verse 14, si Jesus, no, naroon talaga yung compassion sa kanyang puso. Ito yung theme, pinakatema ng New Testament, na ang sabi ng Matthew 14:14, and Jesus went forth and saw a great multitude. Nakita niya naman yung maraming tao. Anong sabi? And was moved with compassion toward them and healed their sick. So nakita natin pag ang Panginoon pumupunta sa mga lugar, pag nakita niya ang maraming tao, talagang nahahabag siya sa mga tao. Alam nyo kasi maraming Kristiyano ngayon, walang burden, walang compassion. Alam nyo, delikado sa isang Kristiyano yung walang compassion. Pag wala kang compassion sa kaluluwa, at is na lang ang buhay mo, parang easy-easy ka na lang. Okay lang na ikaw lang yung nakaupo dyan, na umaatin pag Sunday, no? Dahil wala kang compassion, wala kang burden na mag-soul win, no? So salamat kay Lord na dinig ko na merong ilan tayong mga brothers and sister, no? Maging kahapon sa Thanksgiving sa Parañaque, meron tayong mga nanay na dahil may pagmamalasakit sa kapwa, sa mahal sa buhay, na inimbitahan nila na makadalo sa church, no? Bakit? Kasi alam ko naroon yung compassion sa puso nila. Nang gusto nilang, kung paano nilang nakilala si Lord sa isang tama't bibliang paraan, gusto nila na yung kanilang friends o loved ones ay makakilala rin kay Lord. Amen po ba? Kaya importante po na sa puso ng isang mananampalataya, meron kang compassion like Jesus. So ang sabi po ng Matthew 15:32, then Jesus called His disciples unto Him and said, I have compassion on the multitude. Yan, nahabag siya sa maraming tao. Because they continue with me now 3 days and have nothing to eat. And I will not send them away fasting, lest they faint in the way. So ang Panginoon nung nasa lupa, ang dami nang sumusunod sa Kanya, libo-libo. E nakita niyo mga tao, tanghali na, mga gutom na, nahabag siya sa kanila. No? At doon, pinakain ng Panginoon ang mga taong ito na sumusunod sa Kanya dahil baka sila'y manghina, magutom. Kaya gumawa siya ng himala na sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, napakain ng libu-libong tao. No? So kaya nga, napakahalaga po ang compassion. Once again, sabihin natin, compassion. No? Pag meron kang compassion sa puso mo, you express your love to those who are suffering. Ina-express mo yung pag-ibig mo doon sa mga nagsasaper sa buhay, no? Na naghihirap na maaring sa sakit karamdaman, dahil sa problema, dahil sa kanyang parang may kakulangan sa buhay, maaring yung iba, materially, financially, kumpleto na sila, umaapaw sa blessing materially, pero dahil alam mo na ang kanyang spirito ay hindi pa ligtas ang kanyang kaluluwa, hindi pa nakakakilala siya kay Lord, meron kang compassion sa puso na gusto mo na makakilala rin po siya. Kaya ang bawat isa po sa atin, huwag tayong manatiling tayo lamang po ang saved. Amen po ba? Kailangan i-share natin ang gospel of the kingdom tulad ng ating Panginoon nung narito siya sa lupa. He never stopped, no, in preaching the gospel of the kingdom. Ngayon, paano madedevelop yung compassion natin sa mga kaluluwa? How to develop compassion for souls. Paano madedevelop? Kasi nga maraming Kristiyano, parang okay lang ma-attend, walang burden sa souls, walang pagmamahal sa kaluluwa. Kailangan magkaroon tayo nito eh. Kasi ang number 1 nating model na dapat gayahin tularan na may pagmamahal sa kaluluwa o burden o compassion ang ating Panginoong Hesus. Kaya bilang followers niya, importante po na meron tayong compassion. Paano ito madedevelop? No? Number 1, get active in service and see what Jesus saw. Get active in service, maging active tayo sa paglilingkod. Na ang ganda ng patutuo ng isang brother kanina, gusto niya raw sumama sa misyon, no? Kailangan mag-aktibo ka upang makita mo yung nakita ni Jesus. Di ba? Ano ang sabi?
si Jesus nagpunta sa mga villages, sa mga city. Nagpunta siya sa community. No? Kasi unless na hindi ka pumunta ng community at nag-stay ka lang sa church, sa bahay, busy tayo sa trabaho araw-araw, kahit gusto mong mag-mission, hindi mo makikita yung kalagayan ng tao. Kailangan ikaw mismo mag-aktibo ka. At upang makita natin yung nakita ni Jesus. Anong nakita ni Jesus? When Jesus saw the crowds, when Jesus saw the multitudes, He was moved with compassion. Sabihin natin muli, compassion. No? Kasi kahit ayain tayo ng mahal natin sa buhay, pag ikaw mismo, hindi ka namang gumagawa, hindi ka kumikilos, meron kang ang faith, wala namang action, faith without action is dead, patay din. No? Gusto mong ngang humayo, gusto mong magamit ni Lord, nakapokus ang mata natin, ang isip natin, ang puso natin sa business, sa trabaho. Gusto natin maglingkod kay Lord. Ang trabaho at ang business at ang blessing, financially, come and go yan. Nandyan lamang yan. Hindi naman tayo gugutumin ni Lord Masarap mabuhay na habang tayo malakas pa at may sigla, sumama tayo totoo sa mission. Amen po ba? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah! So get active in service and see what Jesus saw. Para makita mo yung nakita ni Jesus. No? Kasi nga nagpunta siya ng mga villages. Unless na pumunta ka sa community, sa mga probinsya, at sumama sa mga mission, hindi madidevelop yung compassion. No? Maaring meron ka nun, pero iba yung makita mo mismo, yung kalagayan ng mga tao sa lugar na pagdadalan sa iyo ng Panginoon. So you need to go in the community to see the condition of people. Kailangan kang pumunta sa komunidad para makita mo, ito pala yung kalagayan ng mga tao. Mahabag ka ngayon, katulad ng ating Panginoon. So take initiative to go where the sinners are. Take initiative. Magkaroon ka ng initiative ng kusa para makita mo kung saan naroroon yung mga makasalanan. No? Di ba si Jesus nga, talagang nakita niya sa paglalakbay niya, nakita niya si Zaccheo, no? Isang makasalanan. No? Nakita niya sila Matthew, sila Pedro. Nakita niya ang maraming tao, kanya-kanya ng landas ng buhay. Di ba ang sabi ng binasa natin? They were harassed. No? Nang makita niya mga tao, they were harassed, helpless. Para sila mga tupang walang pastol na nag-aalaga, kanya-kanyang takbo ng buhay. Walang patutunguhan, walang direksyon. But thank God, meron tayo ngayong mga pastor, no, na itinalagat, inilagay ng Diyos para pangalagaan tayo, na nagbabantay po sa atin. Kaya nga po, na tayo ay magkaroon ng initiative, ng kusa. Gusto natin, yes, magkusa tayo, mag-aktibo tayo. Jesus went about all the cities and villages. No? Kaya nga para ma-develop sa atin yung compassion, go where the sinners are. We need to spend time in serving God. No? You cannot develop passion for souls if you don't move. Kapag hindi tayo nag-move, hindi tayo kumilos. No? Nakakatuwa ang ating mga workers, mga manggagawa sa Camellia, no? Talagang andun yung aktibo, yung compassion, pupunta ng Zambales, pupunta ng Batulao, at may mga bubuksan pa tayo pagdating ng mga araw. Pag nandyan sa iyo ang compassion, walang malayo at malapit sa gustong maglingkod sa Panginoon. Sabi mo sa katabi mo, ikaw yun. Sa kabila, ikaw yun. No? Hindi mo sasabihin, ako, ayoko, ang layo no? Hindi, kasi may compassion ka sa kaluluwa no? Ayaw mo mag-stay lang sa church. Dahil may naitanim sa iyong pagmamahal sa kaluluwa, naturuan tayo ng ating mga pastor, pastora, na humayo, kaya hahayo tayo. No? Dahil ang Panginoon mismo, nung nasa lupa, siya mismo talagang hindi siya humihinto. Yun yung kanyang mission 3 years public ministry before He hung on the cross of Calvary. Wala siyang hintot, walang tigil. Kaya ang totoong nagmamahal sa kaluluwa, iniaalay o handang ibigay ang buhay para sa kaluluwa. Amen po ba? John 15:13, ano ang sabi niyan? Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend. Wala nang ihigit pa sa buhay ng isang tao na nag-aalay ng kanyang buhay, no? Wala nang higit pa sa pag-ibig ng isang tao na handang ialay ang buhay para sa kanyang makapatid. Kaya kung ang buhay mo ay ibinibigay mo sa kapwa mo para sila'y maabot, wala nang katulad mo. Wala nang hihigit sa iyo. No? Bakit? Sa ating paghayo para pumunta sa mga gawain ng Panginoon,
talagang you give your time. Kasi hindi po biro yun eh. Imbis na magpahinga ka na lang, isang linggo kang nagtrabaho, pagod, gabi na ka umuwi galing trabaho, pero pagdating Saturday or Sunday, pupunta pa sa mission, sa gawain. Bakit? Dahil sa pagmamalasakit yan sa kaluluwa. Amen po ba? No? Kaya nga sa mga gustong maglingkod sa Panginoon, take initiative. Magkusa ka. Approach natin ang ating pastor, ang ating pastora, gusto ko pong sumama sa mission. Gusto ko pong maglingkod. Sige po, isang tabi ko muna yung aking ginagawa. Kasi andyan lang naman yan eh. Hindi mawawala yan. Hindi mauubos yan. No? Dahil yan ay nandyan na talaga. Kaya sa mga may trabaho, sa may mga business, no? Spend your time. Yung lakas natin at buhay natin, ibigay natin kay Lord. At siya magdurugtong ng lakas at buhay pa natin. Amen. Andyan po ba kayo? To those who love God, sabi roon, you need to deny yourself. Mark chapter 8 verse 36. If you want to follow me, sabi ni Jesus, take up your cross and follow me. Ayan, pasanin mo yung cross. No? Magsakripisyo tayo. If we really love God, kung talaga mahal natin ang Diyos, no? Sumama tayo sa mga misyon ng ating mga kapastoran. Kasi ang imimisyon natin, kaluluwa. No? Gagawin natin yung ginawa ni Jesus. Kaya nga si Lord na parito, to seek and to save that which was lost. Para hanapin at iligtas ang nawawala. Luke chapter 19 verse 10. Jesus came to this earth to seek the lost. No? Para hanapin ang nawawala. At alam nyo, isa ka na doon sa nawawala. No? Pero ngayon, natagpuan ka na. Sabihin sa katabi mo, natagpuan ka na. Hindi ka nawawala. Kaya huwag kang magwawala. At huwag pawala-wala. No? No? Kasi minsan may mga Kristiyano, natagpuan na, nasa kawan na, nagiging problema at sakit ng ulo ng pastor. Nandun sa kawan, nandun na sa loob ng kawan, hindi nga nawawala, pero nagwawala dun sa loob. No? Nanggugulo. Sabihin sa katabi mo, hindi ikaw yun. No? At lalong hindi ka pawala-wala, sabihin mo. No? Kasi ang pawala-wala, hindi magagamit ng Panginoon. Masarap maglingkod sa Panginoon. No? Kaya nga, importante na maging part tayo ng soul winning. No? Ng pagwiwin ng kaluluwa. Dahil kung gusto nating maging matalino sa harapan ng Diyos, sabi ng Proverbs 11:30, he that winneth soul is wise. No? Ang nagwiwin ng kaluluwa, yan ang taong matalino. Kaya I congratulate and I appreciate at gusto natin i-acknowledge yung mga kapatid natin na nagdala ng kaluluwa ngayon. Pakitaas ang kamay nung nagdala ng loved ones niya. Friends, taas ang kamay. Ayan. Ayan, may mga nadala sila. Sige, isama niyong itayo yung inyong, tumayo yung na-invite nyo. Sige po, yung 2, 3. Sige po, tumayo kayo. Ayan, yung mga na-invite. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. No? Praise God. Sabi ng Bible, he that winneth soul is wise. Matalino ang taong nagwiwi ng kaluluwa. Kaya nga, ito ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kaya tayo po sa J Blue family, we will never stop, no? To win souls. Hindi tayo hihinto na akayin ang mga kaluluwa patungo sa paanan ng Diyos. Amen po ba? Agree po ba kayo doon? Kasi ito po ang mission natin sa buhay na ito eh. No? Kaya nga this coming March 16 to 21, we have another mission. No? Diyan po sa Bohol, pupunta po tayo diyan ng kasamang mga pastora natin, maging ang pastor ng Mindoro. Pupunta po tayo sa bayan ng Tagbilaran. Nauna na po doon yung isa nating kapatid para i-ready yung place ng paggaganapan ng krusada. At ganun din po yung lugar ng Kandihay, no? Nakaready na rin po yung pastor doon. Kaya nga, hindi po tayo ihinto ng pagmimisyon kasi po, gusto nating maabot ang maraming kaluluwa. Amen po ba? No? What is mission? Alam natin ang mission ng J Blue Church is to lift up the name of Jesus. Yan po yung mission natin. Itaas lamang ang pangalan ng Panginoong Jesus, no? To lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to every nations, no? And then to proclaim that Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Yan po yung mission natin. Mission are people. Si Jesus nung nasa lupa, wala siyang tigil ng paghahanap ng kaluluwa. Hinahanap niya ang maraming tao para ito ay masave, maligtas. Kaya sabi mo sa katabi mo, tell to your neighbor beside you,
be a part of J Blue Mission. Sabi mo, be a part of J Blue Mission. Ayan. No? Be a part. Maging bahagi po kayo. No? Maging bahagi po kayo ng pagmimisyon natin. Kasi itong ginagawa natin ito'y biblical ito. Si Jesus mismo ang number 1 modelo natin sa pagmimisyon. No? Dahil siya nung nasa lupa, no, talagang wala siyang hinto ng pagpunta sa iba't ibang lugar. Nung 2 months ago, I think, o 3 months ago, nung mag-mission po tayo sa Jensan, meron pong couple, no, na tinats ng Holy Spirit ng Panginoon. At nagbahagi po siya ng, alam niyang pupunta po kami ng Jensan, nakailang araw po tayo doon, at namili po tayo kasi sa pagmimission po, ay hindi lamang po tayo basta rumangangaral ang salita ng Diyos. Siyempre, may matutulugan ka, kung yan kung walang makapagpapatulog sa iyo ng isang bahay, di hahanap ka ng marerentahan. Tapos kung may mga 100 pamilya meron doon, no, namimili tayo ng ipinagkakaloob sa kanila para ma-bless sila, hindi po tayo pabigat sa pagmimisyon. So meron po mga ganon. Dahil may pagmamalasakit, ang marami sa atin sa pagmimisyon, hindi man sila makarating sa patutunguhan po natin, naroon, bahagi sila para ma-bless yung mga tao doon. Amen po ba? Kaya sabi mo sa katabi mo, ikaw yun. No? Yeah, maging bahagi ka, no? Ng pagmimisyon, no? Maging part po tayo. Kaya importante po na sa ginagawa po nating mission na ito, no? Ay meron tayong big part. Malaki po ang bahagi nyo, no? At hindi lahat ay merong puso sa mission. Meron ang iba talagang to help, to support the mission, no? Like Jesus, katuwang niya yung mga disipulo niya, humahayo sila. Kaya nga, habang kayo po'y malalakas pa, no? Habang tayo masigla pa, sumama po tayo, no? Mag-join po kayo, no? Ang pera, ang material, nandyan po yan, come and go. Hindi mawawala yan. Lalo tayong ibe-bless ni Lord, ipaprosper kung meron kayong business o yung meron kayong word, anumang meron kayo sa buhay, lalong ipaprosper ni Lord yan. Bakit? Dahil ang heart natin ay to be a part ng mission ng J Blue. Masarap pong mag-mission, pumunta sa ibang probinsya, sa ibang lugar, makikita mo yung kalagayan ng tao. At pag nakita mo, naalala ko nga, meron tayong isang pastora at isang sister. Galing kami sa Cagayan de Oro. Nakita nila yung church natin doon na nagpa-cover sa atin. Hini po sila ni Lord. No? At may kakayanan naman silang i-bless yung church. Iyon, nag-bless po sila doon sa church sa Cagayan de Oro. No? So kaya alam niyo po, masarap pong mag-mission. Amen po ba? Kapag ginawa po natin na mag-mission, sinusundan natin ang nilakaran o yapak ng ating Panginoong Hesus. No? Hindi man kayo nakakasama yung iba sa inyo, pero kung kayo merong time at lakas pat panahon, you can join us, no, to go where the sinners are. No? Dahil ito mismo ang ginawa ng Panginoon. So ito yung number 1 natin para ma-develop. No? No? Yung compassion sa puso natin, meron naman tayo niyan eh. Pero kaya lang hindi ma-develop, andyan lang siya, naka-standby. Para siya ma-develop, get active in service and see what Jesus saw. Pag naging aktibo ka sa paglilingkod sa Panginoon, makikita mo yung nakita ni Jesus. Nakita niya maraming tao, no? Kanya-kanya ng takbo ng buhay. At naroon, ano sabi? Nahabag siya sa kanila. So kaya nadidevelop yung compassion pag tayo humahayo at nakita natin ang kalagayan ng mga tao. So yun po yung number 1. Pangalawa, no? How to develop the compassion po sa mga kaluluwa? Allow God to burden you with the specific need. Allow God to burden you with the specific need. Payagan mo ang Diyos na i-burden ka sa specific o sa pangangailangan ng taong ano ba talaga ang kailangan nila. No? Kasi makikita mo, yung iba rong kulang ng daily needs, yung mga pagkain nila, minsan may mga walang sinelas o di bibili mo ngayon. So, na-burden ka sa kanila kasi nga nakita mo yung nakita ni Jesus. No? So, kaya nga payagan natin ng Diyos ay i-burden tayo na magkaroon ng pagmamalasakit sa puso natin sa mga talagang kailangan ng tao. No? Kasi hanggat hindi binubuksan natin ang puso natin sa mga tao, hindi natin makikita ang kailangan nila. So, the more na tayo po'y nagiging bahagi sa mission, nakikita natin yung kailangan nila. No? Di ba na makita ni Jesus, sabi niya, they were harassed,
They were helpless, parang walang pag-asa, hirap na hirap sa buhay, kulang na kulang. No? Ano ang nangyari? Na-build yung compassion. Nahabag siya sa kanila. So kaya nga, sa buhay po ng bawat isa sa atin, upang hindi tayo maging stagnant, upang lalo tayo mag-grow spiritually sa ating pananampalataya sa Panginoon, kailangan ito na yung time na humayo tayo. No? Ito na yung panahon. Ano nga ba talaga yung issue to be resolved? What is the issue to be resolved? No? Ang sabi ng verse 37, the harvest truly is plentiful. Hinog na yung aanihin, but the workers are few. Hinog na yung aanihin sa field, pero kulang ng manggagawa. Di ba, nagpe-pray, Lord, magpadala ka ng manggagawa. Nagpe-pray ka, ikaw na pala yun. No? Na yung manggagawang yun. No? 3 things are very important in this verse. No? Ano sabi? The harvest truly is plentiful, but the workers are few. Hinog na raw yung aanihin, pero kokonte o kulang ng manggagawa. 3 bagay rito. The messenger, kailangan ng mensahero. Ito yung workers, ito yung manggagawa. No? Pangalawa, the message, ang mensahe. Anong mensahe? Kailangan si Jesus ng mga tao. Kailangan ang Word of God. Kailangan ang salvation ng mga tao. Pangatlo, the harvest. Ito yung mga kaluluwa, souls. No? Kaya nga, alam niyo po, ang bawat isa po sa atin, we have a big part sa ministry, sa gawain ng Panginoon. Kailangan ng manggagawa. At sino yung manggagawa? Ikaw na yon. Sabi mo sa katabi mo, ikaw. Ikaw yon. No? Tayo yon, ikaw yon. No? Huwag ka na mag-pray kasi ikaw na yung kasagutan No? Huwag natin kasi marami sa atin masyadong umaasa kay pastor, kay pastora. No? Ang tagalan natin, 10 years, 13 years, 15 years na sa Panginoon. Marami ng training, marami na tayong mga napagdaan ng seminar, no? Discipleship. No? Hindi na tayo kailangang itulak pa kasi nandun ka na mismo sa loob. No? At kailangan na lamang bigyan ka ng break. Kaya pagka binigyan ka ng break, huwag kang tatanggi. Dahil pag tinanggihan mo yung break na ibinibigay ni Lord sa iyo, na ikaw ay tumayo para magturo ng salita ng Diyos, tinanggihan mo ang Panginoon. No? Kaya wag pong tatanggi. Wag kayong tatanggi. No? Andiyan po ba kayo? Amen? Kasi alam naman namin mga pastor, ang taong ito, qualified naman ito Talagang meron itong heart to become a pastor one day. Kaya ikaw ay pagtuturuin, kaya ikaw ay bibigyan ng pagkakataon para makapagturo ng salita ng Diyos. Dahil si Lord naman, kita niya ang puso ng bawat isa sa atin. Walang natatago sa Kanya. Kaya nga, sa ating nabasang ito sa verse 37, na hinugnang aanihin, konti ang mag-aani. Ikaw na yung workers. Yung buhay mo, blessing na sa mga makakarinig. Yung testimony ng buhay mo, yung patotoo mo ay mahalaga. Kaya nga, importante na iniingatan natin at pinapangalagaan yung patotoo natin, yung buhay natin. Kasi once na nasira ang patotoo natin sa lugar natin, sa mga kaibigan natin at loved ones, parang nawala na sila ng gana na makinig patungkol kay Lord. No? Kasi na-disappoint sila. No? Na-dismaya sila. Kaya hindi na sila maniniwala sa kung ano ang sasabihin natin. Kaya napakahalaga po, let us be careful sa buhay natin araw-araw yung ating mga patotoo. No? Andiyan po ba kayo? Amen? No? Mahalaga po yan. So ito yung pangalawa natin, payagan mo ang Diyos sa buhay mo na i-burden ka sa specific need ng tao. Kaya nga makikita mo ang kailagayan ng mga tao. Minsan may makapatiran talaga na kita mo ang buhay, dahil may malasakit ka, meron kang initiative to help them. Na pagkalooban sila ng ganong need nila. No? Na alam mong may pangangailangan sila, no? Na kailangan nila ng ganito, ng ganyan. So, specific. Pagkakalooban mo sila kasi meron kang burden, meron kang compassion. No? Kaya kapag nakita natin ang sitwasyon ng ating mga kapatid sa pananampalataya, maging yung ating mga imimisyon na lugar, nakita mo yung specific need, ikaw mismo, talagang magkakaroon ka ng compassion. Lord, i-bless namin ang mga taong ito. Lord, pagkalooban po namin sila ng ganito, ganyan. Kaya alam nyo, yung ginagawa nating pagmimisyon na yan, praise God, nagagawa po natin ito because of compassion. No? May mga simbahan kahit dito sa Bacoor,
May 80 ang church dito. Tignan nyo kung merong isang nagmi-mission yung kasama ng mga pastor yun nakikita ko sa FB, nagmi-mission. No? Tayo ganun din. Pero sa mga 80 church dito, mukhang dadalawa lang yung nagmi-mission. No? So kaya alam niyo po, napakahalaga po nito. Kapag ikaw ay may compassion sa puso mo, na maabot ang maraming kaluluwa, hindi ka papayag na mag-stay doon sa lugar mo lang na yun. Gusto mo talagang humayo. Gusto mo lumakad. Kasi yun yung passion mo no? At yung passion natin sa kaluluwa, hindi lamang passion sa kaluluwa. Ang meron dapat tayong nabibuild. Yung ating mga music, yung mga maintenance sa church, yung mga nangangalaga, no, ng gamit, ng sound system, kailangan meron ka ring compassion dyan. Hindi basta-basta gamit, iiwan na lang, kung matumba, maalikabukan, bahala na, hindi. Pag meron kang compassion, aalagaan mo't mamahalin kung ano ang ipinagkatiwala sa iyo. Amen po ba? Kasi meron kang malasakit May compassion ka, hindi mo siya basta pababayaan na lang. Lalo mahalang gamit na ating mga binili sa ministry, sa church. Kailangan ingatan mo siya. Bakit? Kasi hindi basta-basta yan Daan-libo ang mga halaga niya. Kaya anumang mga ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, pangalagaan po niyo. No? Pangalagaan natin. Kasi galing kay Lord yan no? Galing kay Lord yan, biyaya ng Panginoon. Kaya ang lahat ng meron tayo rito, grasya po ng Diyos yan. No? Ingatan natin, mahalin natin, pangalagaan natin. At magtatagal po yan. Pero yung mga bagay na hindi inalagaan, basta pinabayaan na lang, kita nyo, hindi nagtatagal. Kaya upang magtagal, ang mga bagay na pinagkatiwala ni Lord sa atin, importante na meron tayong passion. Amen po ba? At kung saan naroon ang puso mo, naroon ang kayamanan mo. Mahal mo siya. No? Andun yung puso mo. Kaya lahat ng bagay na pinagkatiwala ni Lord sa atin, mga anak, pamilya, trabaho, negosyo, material o gamit sa sarili, sa bahay, regalo ng Diyos sa atin yan. Alagaan natin, pangalagaan natin, mahalin natin. Amen po ba? Palapakan natin sandali ang Panginoon. Hallelujah! Amen! No? So, payagan mo ang Diyos ay i-burden ka sa specific need ng tao. Kailangan nilang masave. Kailangan nilang marinig ang Word of God. Kailangan nila ng isang mensahero na ikaw na pala yun. Kailangan nilang marinig si Jesus. Kailangan nilang masave ang kanilang kaluluwa. Kailangan nilang marinig na sila pala ay nagkasala at kailangan ng kaligtasan. No? So, bawat isa po sa ating, ngayong taon na ito, no, mag-win soul po tayo. No? Hindi lamang ang pastor. Sino ba ang nanganganak? Yung nagpapastol o yung mga tupa? Tupa ang nanganganak, hindi yung pastol. Ang trabaho ng pastol, alagaan ng mga tupa. No? At sila yung nanganganak, sila yung dumadami. No? At habang dumadami sila, inaalagaan sila ng pastol. No? Kaya ang bawat isa po sa atin, tularan natin. Yung mga kapatid nating may naimbitahan. May na-invite sila, dinala sa gawain ni Lord. No? Bakit? Kasi may compassion sa puso May passion. Kaya lahat po tayo rito, we need to become a soul winner. No? Kailangan po tayo maging soul winner. Amen po ba? Mag-soul win tayo. No? Dahil maraming kaluluwa pa ang hindi nakakakilala kay Lord. Yan po yung pangalawa. No? Pangatlo, ito po, intentionally take immediate action toward the fulfillment of the harvest. Intentionally take immediate action. Intentional, no? Gawin mo na agad, umaction ka, immediately, mag-action ka toward the fulfillment of the harvest para ma-fulfill yung pag-ani ng kaluluwa. Kasi pag wala tayong ginawa, talagang kahit magdasal tayo na magdasal, na magpadala si Lord na manggagawa, ikaw na nga iyon no? Di ba, ang sabi ng verse 38, ask the Lord of the harvest to send out workers into the harvest field. Manalangin ka, magsabi ka kay Lord na may-ari ng aanihin na magpadala ng manggagawa sa bukirim. No? Hinug na ang aanihin Pipitasin na lang. No? Ikaw na pala yung mamimita. Sabi mo sa katabi mo, ikaw na pala yun. Mamitas ka na. Mag-ani ka na. No? No? Mag-ani ka na kasi hinug na Pababaya mo ba yung prutas sa likod ng bahay mo? Naaanihin na? Ano mangyayari pag hindi inani? Mabubulok. No? Kakainin lang ng mga panike, mga hayop. No? Sayang, kasi pag lumipas yung panahong harvest time na, di ba yung mga palay,
yung mga prutas, pag harvest time na, inaani po yan. Pag hindi mo siya inanit, lumipas ang tag-ani, masisira ang bunga. No? Kaya alam niyo po, ito yung panahon para sa ating J Blue family. No? We should harvest the souls, yung mga hinug ng kaluluwa. Kaya alam nyo, maging sa probinsya, alam nyo, kahit kumisan nga dito sa ating paligid, parang ang hirap maganit. Ang tao masyado kasing busy sa trabaho, sa pagkakamal ng kayamanan, ng pera. Masarap sa probinsya mag-win ng soul eh. No? Ang gaang. Kaya sa Zambales, parang ang gaang ng kapaligiran doon. Diyan sa Guam, very peaceful. Pag nakarating po kayo ng Guam, parang ang aliwalas ng buong kalangitan ng paligid, payapang-payapa, tahimik na tahimik, parang ma-unwind ka talaga. No? Makarating po kayo ng Guam, napakaganda po nung lugar at napakaraming Pilipino dyan. No? Kaya one day, nagkakaroon na po kami ng once a week na training Bible study ni Brother Rain at nakikita ko po sa kanya yung heart niya, yung compassion niya to serve God and to win more souls. Kaya I declare, one day, meron na tayong J Blue Church sa Guam. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. No? Nire-ready ni Lord si Brother Rain. No? So kaya purihin po ang Diyos, intentionally, nung mag-take ka ng action immediately toward the fulfillment of the harvest. Kasi hinug na nga ang aanihin eh. No? And God is looking for men and women na mga babae at lalaking handa talaga maglingkod sa Kanya. No? Magpa-mentor po kayo sa ating pastora, sa ating pastor, na para mapabilis ang paggamit ng Panginoon sa inyo. Hindi lamang po kami ang kailangan gamitin ni Lord. Bawat isa po sa atin, kailangan tayong mag-win ng soul. Andiyan po ba kayo? No? Tingnan nyo, Matthew chapter 4, verse 18 and 19. And Jesus walking by the Sea of Galilee. Naglakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea. He saw two brethren, magkapatid, si Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea. Naglalambat sila, no? For they were fishers. And he said unto them, follow me and I will make you fishers of men. Yan. Sabi ni Jesus, sumunod kayo sa akin, gagawin kong kayong mamamalakaya ng tao, hindi na isda huhulihin nyo. No? Kaya alam nyo po, you are qualified, no, to win souls. Sabihin sa katabi mo, qualified ka. Most qualified. Sige po, hindi ka lang qualified, most qualified. No? Qualified po ang bawat isa sa atin, hindi lamang ang pastor. Kasi matagal na tayong na-train, hinasa ni Lord. Kaya kung ang bawat isa sa atin magkakaroon ng goal, Lord, kahit makapag-train lang ako ng isang kaluluwa ko sa loob ng 1 taon, na-duplicate mo ang sarili mo, di meron ka ng isang disciple. No? Kung bawat isa sa atin, meron lamang tigi-tigi isang matetrain sa loob ng 1 taon lamang, halimbawa, no, magmumultiply po yan. Kaya napakahalaga po na yung na-win natin kay Lord, na dala natin sa gawain, alagaan po ninyo. Amen po ba? Bigyan nyo ng time. Madalas mayroong communication kasi yan yung one way para lalo siya mag-grow spiritually kay Lord. No? Kung siya na-transform, nagkaroon ng transformation sa kanya, na born again siya, syempre bagong silang yan bilang spiritually, baby pa, Christian kay Lord. Kailangan siyang alagaan. Kasi pag napabayaan yan, mawawala. No? So kaya sa ating mga nakapag-win ng soul kay Lord, nadala sila kay Lord, alagaan natin sila. Kasi reward mo yan kay Lord eh. Kaluluwa po yan. Alam niyo ba ang halaga ng isang kaluluwa kay Lord? Sa Bible, no, ang Panginoong Jesus ay nasa dun sa Gadara, sa Luke chapter 5, no, may isang lalaking na demon possessed. Yung na demon possessed na yon, pinasukan ng maraming demonyo. Nung makaharap si Jesus, no, sabi ng mga demonyo, sino ka? Layuan mo ko. No? Anak ng Diyos, sabi ng demonyo. Anong ginawa ng Panginoong Jesus doon sa inaalian ng demonyo? No? Pinalayas niya, pero nakiusap yung demonyo. Sabi niya, Lord, pakiusap ko ay papasukin niyo na lang kami doon sa mga baboy. No? Nakiusap pa yung demonyo, no? Kasi pinapalayas sila. Di pinalayas ni Lord, nagpasukan doon sa 300 o 3,000 baboy. No? Doon nagpasukan, di nagtakbuhan yung mga baboy. No? Nahulog sa ilog, sa balon. No? Tapos nung makalaya yung lalaki, normal na,
Sabi ng Panginoon, malaya ka na. Nabalita sa barangay na yung mga baboy na inaalagaan ng tao ay nalunod na lahat doon sa ilog. No? Namatay lahat ng baboy. Tingnan nyo ang katumbas ng isang kaluluwa kay Lord. Sa panahon na ito, magkano isang baboy? Sabihin na nating, pag malaki-laki, mga 9,000 yun, mga 12,000 yung malalaki. Pero kung medyo bata-bata pa, mga 4,000 halimbawa. O 4,000 na lang. Yung kaligtasan ng kaluluwa, kung magkano yung halaga ng baboy na yon, sa 3,000 i-times mo sa 4, napakalaking halaga ng kaluluwa. Masave lang yung kaluluwang isa nung pinalayas ng Panginoon yung mga demonyo. Kaya alam niyo po, ganong kahalaga ang kaluluwa kay Lord sa harapan ng Diyos. Kaya yung may isang kaluluwang nagbalik loob kay Lord, nagsisi ng kasalanan, nadala natin kay Lord, na transform, na born again. Di ba sabi ng Bible, milyong-milyong anghel sa langit ang nagagalak sa isang kaluluwang nagsisi sa Panginoon. Kaya ganong kahalaga kay Lord ang mga souls. Mapalad nga po tayo eh. Alam na natin yung katotohanan. Amen po ba? Malaya na tayo tulad nung inaawit natin kanina. We are free to run, to dance. Freedom, napalaya na tayo. Eh paano yung iba? Marami pa rin tayong kababayan hanggang ngayon bulag sa katotohanan. Alipin ng kasalanan, alipin ng kinagisnan, ng kinamulatan, no? Alipin ng mga turo ng Kastilang ipinasok sa atin. But thank God, ganun din tayo dati. Di ba? Alipin tayo, hindi natin alam na mali itong paraan ng pagsambang ito. Eh ngayon, nabuksan ang isipan at puso natin. Alam na natin ang truth. Kaya hindi na tayo muling paaalipin pa. Amen. Dahil pinalaya na tayo ni Jesus. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Sabi mo sa katabi mo, malaya ka na. Hindi lang malaya. Malayang malaya. No? Malayang malaya na tayo, no? Na maglingkod sa Diyos at sumamba sa Panginoon. No? Praise God. Luke 5:10. And so were James and John, Zebedee's sons, who were Simon's business partners. So sila, Simon, mga kapartner niya sa business, sa trabaho, mga mangingisda nga sila. Then Jesus said to Simon, do not be afraid. From now on, you will be catching people. Yan, tao nang huhulihin niya. Ang lalambatin niya na, kaluluwa na. No? So kaya nga, pag na-develop sa atin ng compassion, no? Ano naman yung nangyayari? Ano ang pwedeng mangyari? What happened when compassion is developed? O was developed? Ano mangyayari pag na-develop na? Andyan yung compassion sa atin. Ano ngayon ang mangyayari? Ito, number 1. Initiative will arise. Yung kusa mo, nag-a-arise na. Meron ka ng kusa. Kagaya ng nasabi ko sa inyo. Kasi may compassion yung mag-asawa, nag-share. No? Hindi naman ako nahingi. No? Kusa nila po yung initiative. No? May initiative ang marami na pupunta sa ganung lugar. May daladalang blessing para sa pupuntahan. Merong kusa kasi may compassion eh. No? Pangalawa, the fire is on. Yung apoy nandoon, naka-on, hindi nawawala. Hindi nag-o-off. Hindi siya yung, ay, kayo na lang, ako, ayoko. Saka na lang ako. Hindi. Lagi siyang on, yung fire niya, yung apoy niya sa puso, tuloy-tuloy. No? Basta't meron siyang time at kaya naman, talagang andun yung kanyang paghayo kasi may compassion eh. Pero pag walang compassion, maraming dahilan yan. No? No? Maraming dahilan. Kaya ito yung nangyayari. The fire is on. Pangatlo, he never worry. Hindi siya na papagod. No? Ako nga kahit araw-araw, kahit saan ako dali ni Lord, basta may gawain at linggo-linggo. No? Basta ang gawain ni Lord nandyan. Kasi siya mararamdaman mo, nire-renew niya yung strength na meron ka. Hindi ka napapagod. Kasi nga may compassion eh. Kaya pag nandyan ang compassion, mararamdaman mo ito, hindi ka mapapagod kay Lord. Pero, kailangan din nating minsan ay mag-rest dahil katawang lupa tayo eh. Kahit si Jesus nga, napagod din siya. No? So, pag ito ang mangyayari kapag may compassion, na-develop ito sa buhay ng tao, hindi ka mapapagod basta para kay Lord. Amen po ba? Pero yung trabaho araw-araw, yung sa mundo, mapapagod ka din eh. Pero subukan mong maglingkod kay Lord, no? Hindi ka mapapagod. Amen po ba? Sabi mo sa katabi mo, simulan mo na, Kuya Ray. Yan, Kuya Ray, simulan mo na. Napatingin ako agad kay Kuya Ray. Gusto ko siya makasama. Kuya, susunod sumama ka sa mission. No?
Sige, kumuha na kayo ng ticket. Pwede pa naman, March 16 pa naman eh. No? Iwan nyo yung ano dyan. Masarap magmisyon, hindi ka mapapagod. Pang-apat, he never murmur. Wala ka maririnig sa kanyang reklamo. Kasi may compassion eh. Kahit ano datnan mo sa pupuntahan mo, mahiga ka sa banig, sa supa, no? Mahiga ka sa kahit saan kadali ng Lord. Kasi basta may compassion, wala ka maririnig sa isang tao. No? Na ano man ang datnan niya sa pagmimisyon niya. Kasi ang pagmimisyon eh, marami ka talaga ma-experience diyan because of compassion. No? Hindi ka magrereklamo. Dito po sa parable of the Good Samaritan, Luke chapter 10 verse 25 to 37. Basahin po natin. Dito po tayo magwawakas, no? There are 6 ways to show compassion. Yan. Kanina yung pag meron kang compassion, ito yung na-develop. At ito naman yung maipapakita mo pag meron ka nito. Basahin natin. Luke chapter 10 verse 25 to 37. Ito yung parable of the Good Samaritan, sa mabuting Samaritano. And a certain lawyer, expert po siya sa Moisak law, sa batas ni Moses, tumayo at sinubok si Jesus. Sabi niya, Teacher, what must I do to inherit eternal life? Tinatanong niya, Lord, ano dapat kong gawin para magkaroon ng buhay na wala hanggan? Jesus said to him, what is written in the law? How do you read it? And he replied, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul, with all your strength, and with all your mind. And your neighbor as yourself. Mahalin daw ang kapwa, no? Tulad ng pag-ibig sa sarili. Jesus said to him, you have answered correctly. Do this habitually and you will live. But he wishing to justify and vindicate himself. As Jesus, gusto niya i-justify yung sarili niya. Sabi niya, nagtanong siya kay Lord, Lord, sabi niya, who is my neighbor? Sino ba yung kapwa ko? Jesus replied, eto na po yung parable of the Good Samaritan. A man was going down from Jerusalem to Jericho. Meron daw isang taong galing ng Israel o ng Jerusalem, pupunta ng Jericho, naglalakbay. At sa paglalakbay ng taong ito, he encountered robbers, no, mga magnanakaw, and stripped him of his clothes. No? Sinira yung kanyang damit. Yung pati mga dala-dala niya, kinuha yung belongings niya. Beat him and went their way, leaving him half dead, halos iwang patay. Yung manlalakbay. Now, by coincidence, a priest was going down that road. Sa hindi inaasang pagkakataon, meron daw saserdote, pare, na napadaan doon sa pangyayari. No? When he saw him, he passed by on the other side. Nakita nung priest na umiba siya ng daan. Doon sa lalaking binugbog, hindi niya tinulungan. Likewise, a Levite also came down to the place and saw him and passed by on the other side. So meron daw Levita, nakita rin yung binugbog, umiwas din ng daan, hindi tinulungan yung lalaking binugbog. But a Samaritan who was traveling came him. Itong pong Samaritanong tinutukoy dito, hindi po siya Hudyo. Maaring siya'y hentil, taga-ibang lugar siya. Nung mapadaan siya roon, ano po ang nangyari? Likewise, he was traveling, came upon him. When he saw him, he was deeply moved with compassion. Ayan, nahabag ang Samaritanong ito doon sa lalaking binugbog. Pinuntahan niya. He went to him and bandaged up his wounds. Tinalian yung mga sugat. Kasi nga, sugatan eh. Pouring oil and wine on them. Binusan ng langis, no? And put him on his pack animal. And brought him to an inn and took care of him. Sinakay doon sa kanyang asno. Na meron siyang daladalang kabayo. Asno, isinakay doon yung binugbog. Dinala sa panuluyan, parang sa rent house. Ayan. Pinatira niya roon. Ano ang sabi po? On the next day, he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper. Doon sa nangangalaga ng bahay. At sabi niya, take care of him. And whatever more you spend, I will repay you with I return. Which of these 3 do you think proved himself a neighbor to the man who encountered the robbers? He answered, the one showed compassion and mercy to him. Then Jesus said to him, go and constantly do the same. Tinanong ni Lord, sino sa palagay mo
ang nagpadama ng habag doon sa lalaking binugbog. Sumagot siya, di yung pong lalaking tumulong, no? Yung lalaking nagpatuloy sa bahay na ginamot yung sugat, no? Binuhusan ng langis at sabi ni Lord sa lalaking ito, sige, humayo ka, ganun din ang gawin mo. So dito makikita po natin, 6 na parang kung paano nating maipapadama yung compassion na meron tayo ngayon na na-develop sa kapwa natin. Open the door for someone. Buksan natin ang pintuan para kanino man tao, kahit kanino, buksan natin, maging bukas ang puso natin. Maging open po tayo. Amen po ba? Nandiyan po ba kayo? Maging bukas po tayo sa mga taong nangangailangan. Pangalawa, you give what you have. Ibigay mo kung ano meron ka because you don't give what you don't have. Hindi ka pwedeng magbigay na wala ka. Kung ano meron ka, sige, kaya mo ibigay yung oil, yung bigas, kung ano meron ka, tulad ng mabuting Samaritanong ito. Kita natin, dumaan daw yung saserdote, yung pare, dumaan yung Levita. Umiwas po sila. No? Ang kanilang prinsipyo sa buhay, what is mine is mine. At yun naman magnanakaw, what is yours is mine. No? Kinuha, di ba, binugbog yung lalaki, kinuha yung damit, kung ano yung dala niya, halos iwang patay. Ganun ang prinsipyo ng marami. What is yours is mine. Yun naman Pariseo at Eskriba, what is mine, hindi tumulong umiwas, lumayo. Pero yung mabuting Samaritano, what is mine is yours. Sabi mo sa katabi mo, what is mine is yours. Sa kabila, what is mine is yours. No? Kung anong meron sa akin, sa'yo din yan, sige, itong kaya kong ma-share sa'yo, no? At least nakapag-share kaysa naman wala, no? Maibigay mo. So ito yung mabuting Samaritano. Ipinapakita ni Lord dito, no? Yung compassion, di ba? When he saw nung makita niya raw yung binugbog, nahabag ang Panginoon, yung Samaritano, no? Tinulungan niya ang kanyang kapwa. At sabi niya sa may-ari, pagbabalik ko po at kung lang pa itong iniwan ko sa inyong 2 denaryo, sabihin niyo lamang babayaran ko kayo, no? So dito nakita po natin, no? Pangatlo, practice acts of kindness. I-practice natin yung gawa ng may kabutihan, no? Kasi tandaan natin, what we sow is what we reap. Ano mang itinanim natin, aanihin natin yan. No? Tandaan po natin, ang Diyos di pwedeng dayain ng sinuman. Kung ano tinanim ng tao, aanihin mo rin yan. Galatians chapter 6 verse 7, God cannot be mocked. No? Hindi natin madadaya ang Diyos. Pang-apat, no? Say encouraging words. Magsalita ka ng mga nagpapalakas ng salita. No? Encourage mo siya. Kung meron kang narinig na balita o nakita mo si brother, sister, na down, may problema, sabi mo, hindi, sister, kaya mo yan. Ganito lang gawin mo, ganito, ganyan. Encouragement. No? Hindi yung ikaw kasi, no, sinisi mo pa, may problema na nga. May nangyayari na nga, down na nga siya. Imbis na encourage mo, na-down patuloy. No? Hindi na lalapit siya yan sa susunod. No? Kasi hindi ka naging blessing sa kanya. So pag may compassion tayo, magsalita tayo ng mga encouraging words sa kapatid natin. Pang-apat, share a hug or embrace. I-hug mo siya. No? Embrace mo siya at madaman niya na meron siyang kaagapay, meron siyang kakampi sa kanyang dinadanas. No? No? Madaman niya yung may burden ka sa kanya. No? Hindi yung may lumapit sa iyo, ganun ba? O sige, umuwi ka na, bahala ka na dyan. Kaya mo yan. Hindi ganon. No? So pag may compassion tayo sa kapwa natin, gusto natin i-hug siya, no? Babae sa babae, kung lalaki, akbayan mo, no? So mararamdaman niya na meron siyang kapatid na nagmamalasakit sa kanya. Pang-anim, you offer to help someone. Mag-offer ka ng pwedeng maitutulong ko sa iyo. Sige, sabihin mo, ganito, ganyan. O sige, importante po yan bilang tayo isang pamilya, nandun po yung makapagbahagi tayo ng pwedeng maitulong sa kapatid natin. No? Hindi man buo, pero at least makapag-share ka sa kanya. Kaya pag merong compassion sa puso natin, alam nyo, walang imposible sa taong may pagmamahal talaga sa kapwa. Andiyan po ba tayo? Amen? Kayo po mga nasa inyong mga tahanan, maging sa Guam, kay Pastor Aaron, sa Winnipeg, by God's grace, first week ng June, makarating kami dyan, Pastor Aaron, no? Magkakaroon tayo dyan ng Thanksgiving para sa Panginoon. So kaya nga po, ngayong umagang ito, as I conclude,
Number 1, ano yung sabi natin? Get active in service and see what Jesus saw. No? Maging aktibo tayo sa paglilingkod at makikita mo yung nakita ni Jesus. Kasi nga, hindi na di-develop yung compassion kahit gusto nating sumama sa gawain, maglingkod, mag-mission, nandyan lang tayo, nakapokus tayo, yung isip at paningin natin at isipan natin sa trabaho, sa ginagawa, sa negosyo, no? Tapos gusto natin maglingkod. So mag-active tayo, no? Pangalawa, allow God to burden you with a specific need. Hindi natin makita yung need ng tao kasi nga, andun lang tayo Mag-move po tayo, no? Pangatlo, intentionally, magkaroon ka ng intentional na mag-take ka ng action immediately towards sa fulfillment ng harvest. No? Kumilos tayo. No? Amen po ba? Gumawa tayo. Mag-action tayo. No? Marami pong aanihin, kulang ang manggagawa. Kaya yung mga mother, hindi po ito, si Lord, hindi naman nakatingin sa edad ng tao. Kapag kaya mo at malakas ka, pwede kang humayo, kahit nag-iisa ka bilang isang babae o lalaki, kung kaya nila, kaya mo rin. No? Walang hindi magagawa sa may gusto. Amen po ba? No? Kaya mo yan. No? Ano ka naman qualified ka. No? Matagal ka nang na-train ng Panginoon through His leader. Kaya pag binigyan ka ng pagkakataon na makapag-serve, makatayo, yes Lord, hindi ko kaya pero kaya mo. Holy Spirit, be my teacher. No? At lagi natin acknowledge, Lord, wala naman talaga akong kaya. No? Sa Bible nga, kita natin sila Pedro, mangingisda lamang, wala pang high school nung college. Ikaw nga nakatapos ng high school o college, kayang-kaya natin yan. Handa po ba tayo? Amen po ba? I challenge you this morning, no? Intentionally, sabihin natin, yes Lord, andito po ako, handa akong sumuporta sa aming pastor, sa aming pastora. Kung ano man ibibigay mo sa aking pagtitiwalang gawain, Lord, tatanggapin ko. No? Dahil ikaw naman ang sasama sa akin. Handa po ba tayo? Amen. No? Sige, tumayo tayo ngayong umaga. Tayo po'y magpe-pray sa Panginoon. At hayaan natin yung ma-develop yung compassion sa puso natin. No? At wag nating hayaan na nakatingin lang tayo sa mga ginagamit ni Lord. Ikaw din gagamitin ka rin ni Lord. Hindi lang si pastor. Bawat isa sa atin. No? At dahil nag-aapo yung kapatid natin, ikaw din. No? At may kakayanan ka na makapagbahagi, maging part ng mission ng gawain ni Lord. No? Kung hindi ka man talagang physically makasama, dahil ikaw ay, kasi meron tayong kanya-kanyang calling talaga. Di ba yung inaawit natin kanina? Fill me, mold me, guide me, use me. No? Tinawag tayo ni Lord sa iba't ibang kaparaanan. May tinawag na magpastor, evangelist, teacher, may tinawag sa music, Bible teacher. May kanya-kanya tayong calling kay Lord. Hayayaan natin na maganap yung calling na yun ng Panginoon. No? Praise God. Sige po, awitin natin ito, Father's hand. Amen. Beautiful Lord, wonderful Savior. Hallelujah. Sa mga first-timer, yes, hindi aksidente kung bakit kayo naririto. Ito yung plano ng Diyos sa inyong buhay. May plano siya sa buhay mo kung bakit ka naririto. Gusto niya kang gamitin isang araw para maglingkod sa Kanya. Kaya sa oras na ito, nais ni Lord na isuko natin ang buhay natin sa Kanya, ipasakop natin, magpakumbaba tayo, and let us accept Him as Lord and Savior. Bago tayo umawit sa mga first-timer nating nandirito, sa mga naanyayahan na imbitahan, at maging sa ating mga matatagal na, this is the moment that once again, you lay down your life to Jesus and let Jesus reign in our hearts. Siya ang maghari sa puso natin. Habang tayo nakayuko lahat, taas natin ang kamay natin. Sabihin natin saglit ang prayer na ito, especially sa ating mga baguhan, sa mga first-timer. Sumunod po kayo sa panalangin na ito. Sabihin natin lahat, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa mga salita mong aking narinig na nagbigay ng hamon sa akin na ako'y maglingkod sa iyo. Sa oras pong ito, muli kong isinusuko sa iyo. Iniaalay sa iyo ang aking buhay. Patawarin mo ko, Panginoon, sa aking pagsuway, sa aking hindi pagsunod sa iyo, sa tawag mo sa buhay ko. Pumasok ka sa puso ko, magari kang tunay. Ikaw ang aking Panginoon
tagapagligtas ng buhay. Sa oras na ito, puspusin mo ang puso ko ng compassion sa kaluluwa. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin. Amen. Let's sing this song, Father's Hand. Beautiful Lord, wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me, Lord. Take me, hold me, use me, fill me. I give my life to the Potter's hand. Call me, guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the Potter's hand. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the Potter's hand. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the Potter's hand. Yes, Lord. Hallelujah. The Spirit of the Lord is moving, and our hearts was filled with the compassion for souls. Mga kapatid, mga magulang, hinug ng aanihin, kulang na mag-aani, kulang na manggagawa, at isa ka doon sa manggagawang yun. This is the time for us to be used by God. God is looking for men and women who are willing and able to give life unto Him. Yes. Hindi nagkamali ang Diyos na pagtawag sa iyo. Hindi siya nagkamali ng pagpili sa iyo. Gusto ni Lord na gamitin ka niya sa iba't ibang kaparaanan ng pagtawag niya sa atin. Yes, Lord, Panginoon, sa umagang ito, narito ang iyong mga anak. Ano man po ang naisin mong ipagawa sa kanila, makita nila ito, O Lord. Open their spiritual eyes, spiritual understanding, na malakaran po ng bawat isa ang dapat naming lakaran at maranasan namin habang kami malakas pa't nabubuhay ang nais mong ipagawa sa amin. Use each and every one, Lord, for your glory alone. Ikaw lamang maluwalhati at maitaas. Hayaan mo, Panginoon, na ang buhay namin ito'y
maging kagamit-gamit, kalugod-lugod sa iyong harapan. Salamat po, O Diyos. Ini-entrust ko sa iyo ang buhay ng bawat isa. Lord, anumang meron kami, alam ko po na ibe-bless mo ang lahat ng mga trabaho at business ng iyong mga anak. Pero mahalaga ang buhay namin, ang oras namin para sa iyo. Lord, punuin mo ang puso ng bawat isa ng tunay na pagmamahal, pagmamalasakit, ng compassion sa marami pong kaluluwa. At sa mga mission namin ginaganap, Lord, hayaan mo maging bahagi ang bawat isa. Salamat, Lord, ng marami. May bubuksan ka na naman sa Bohol. At darating ang isang araw sa Bukidnon, Panginoon, sa Mindanao, O God. Lord, salamat sa mga pastor na yon na handa po magpasakop sa amin. Lord, nire-ready mo na po ito, Lord God. Lord, maging sa La Union, kay Mr. Yuson, O God, in the name of Jesus. Lord, ikaw ang magpapagaling sa Kanya. Ikaw ang gagawa ng himala sa Kanya. Lord, salamat, salamat. Narito po kami handang tuparin ang tawag mo po sa bawat isa sa amin. Lord, I speak, Lord, blessing upon each and every one. I speak, Lord, divine health, good health, Lord God, strength. Lord, pagpapalain mo ang buhay ng bawat isa. Walang naglingkod sa iyo ng tapat at totoo na pinabayaan mo. Kaya, O Lord, simula po ngayon, iparanas mo sa buhay ng bawat isa ang iyong napakayamang biyaya sa kalangitan na hindi nauubos. Salamat, Lord, pinagpala mo na ang bawat isa ngayong umagang ito. Thank you, Lord, sa kaligtasan ng aming mga kaluluwa. Salamat sa aming mga kapatid na first time na nakadalot nakarinig ng iyong salita. Lord, salamat dahil ikaw ay hanggang ngayon nahabag sa maraming tao na parang mga tupang walang pastol na kanya-kanyang takbo ng buhay. Salamat, Lord, dahil ito na po ang time upang ang mga first-timer naming nakapiling ngayon ay magpatuloy na maglingkod sa iyo. Salamat, Lord, ng marami. Thank you, Lord, for the victory, for the answered prayer. Thank you, Lord, pinalaya mo na kami. Thank you, Lord, kami malayang-malaya na. Salamat, Lord, we are free, O God. Lord, salamat, malaya kaming maglingkod sa iyo. Salamat, Lord, malaya kaming ganapin ang tawag mo po sa bawat isa. Thank you, Lord, we are free, O God. Thank you, Jesus. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sabihin niyo po sa katabi niyo at sa likod, sabihin niyo, kapatid, wala nang dahilan para hindi ka maglingkod sa Diyos. Sa kabila, sabihin niyo, kapatid, wala nang dahilan para hindi ka maglingkod sa Diyos. Ito na yung panahon mo, maglingkod ka sa Panginoon. Amen, amen, hallelujah, amen. Umawi tayo sandali kay Lord dahil tayo totoong malaya na makapaglingkod sa Kanya. Umawi tayo, I'm free.
sun sets free, is free indeed. Amen. Malaya na kayo. Malaya na tayo. The sun sets free, is free indeed. The sun sets free, is free indeed. The sun sets free, is free indeed. No more shackles, no more chains, no more bondage. Sing it louder. No more shackles, no more chains, no more bondage. No more shackles, no more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Say, no more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Sabihin nga po natin, ako'y malaya. Malayang malaya. Sabi mo sa katabi nyo, malaya ka na talaga, ha? Hahayo ka na, ha? Amen. Kuya Ray, hahayo ka, ha? Sama kita. Amen. Praise the Lord. Maupo po tayong lahat. Amen. Thank you, Lord. Praise God. Sige po, dumako tayo sa isang mahalagang gawain at maya-maya meron pa tayong Holy Communion. Pangunahan tayo ni Ate Arlene. Ayan. Amen. Itaas po ang kamay ng mga nakatanggap ng blessings nitong nakaraang mga araw. Amen. Sino po ang blessed? Ayan, tayo pong lahat yon. Sabi po dito sa Proverbs 33, 9-10, give honor to the Lord with your wealth and with the first fruits of all your increase. So your storehouses will be full of grain and your vessels overflowing with new wine. Ayan. So, tuwing tayo po ay magbibigay ng ating tithes and offerings sa ating Panginoon, remember that we are honoring the Lord. Amen. And sabi nga po ng Panginoon, sabi po niya sa John 14:15, if you love me, ano pong karugtong nun? Keep my commandments. At ano nga po ba ang sabi niya? Sabi niya po sa Malakay 3:10, di ba? Give your tithes and offering unto my storehouse. Balikan po natin yung verse before that. Sabi po sa Malakay 3:8, kailan daw po nirarab ng tao ang ating Panginoong Diyos? Through tithes and offering. When we are not giving our tithes and offering to the Lord, we are on the act of robbing the Lord.
So do we want to be robbers? No. So we must give. We must follow His commandments. We must give the tithes and offering that belongs to the Lord. Amen? Our tithes and offering belongs to the Lord. At makikita niyo po na, sabi nga po, no, sa susunod na verses sa Malakay 3:10, hindi niya po hahayaan na yung mga pest ay kainin lamang yung mga yung kinikita natin, ano? Sabi po dito, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And prove me now. Sabi ng Panginoon. And if I will not open the windows of heaven and pour you out of blessings, that there shall not be room enough to receive it. Amen. Napakaganda mong pangako ng Panginoon sa atin. Sabi po sa Proverbs, sorry. 11:24-25. A man may give freely and still his wealth will be increased. Yun daw po nagbibigay ng maluwag freely. Ay lalo pang tumataas ang kanyang, kung ano yung meron siya, yung wealth niya. Pero, and another man may keep back. Yun daw po nagwi-withhold ng blessing. Ano daw po ang nangyayari? But only comes to be in need. Ayan. Napupunta lamang sa pangangailangan. So, wag mo nating hayaan na yung ating mga pinaghirapan, mapunta lang sa wala. Na parang napunta sa, binagay natin sa ating bulsa, yung palang bulsa natin ay butas, na kapag kinailangan natin ay wala na palang laman. Gusto nyo po ba na pagkasweldo nyo, sweldo na pala ulit, yung bang, sa sweldo na pala ulit, pero yung kinita nyo nung mga nakaraang araw, meron pang natitira. Kasi si Lord ang nag-a-add ng blessing sa araw-araw. Si Lord ang nagbibigay ng mga network, ng mga kaibigan sa atin upang tayo ay maging blessing at ma-bless din sa kanilang mga buhay. Amen. Sige po, tayo ay maging pagpapala sa ating church. Let us pray. Lord, maraming salamat, Panginoon, for this opportunity once again to bless your name, to give you back the tithes and offering that belongs to you, O God. Lord, continue, Lord, to bless the works of our hands so that we continue to freely give and support the missions, Panginoon, ng aming church. Lord, dalangin po namin na marami pa pong souls kami na mawiwin, Panginoon, at magamit namin ang mga malilikom na naming tithes and offering sa pagpapalawak po ng inyong mga salita. Maraming salamat, Panginoon, sa mga gagamitin mo upang ipahayag ang inyong mga salita, Panginoon. Thank you, O God. We entrust our finances unto you, O Lord. And alam po namin, kailanman hindi nyo kami pagkukulangin. Tulad nga po ng pangako nyo, Panginoon, you will continue to increase what we have because you are a God of blessings, Panginoon. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise.
Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Ayan. Ito po yung ginagawa natin once a month bilang paggalang sa ating Panginoon at pag-aalaala sa kanyang ginawa sa krus. Sabi ng 1 Corinthians chapter 11 verse 23, no? Na nung gabing magapunan ng Panginoon, dumampot siya ng tinapay, nagpasalamat sa Amang nasa langit, pinagpira-piraso at ibinigay sa mga alagad. Kaya po tumayo ang bawat isa at ito po'y gagawin natin bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus. Lord, pagpalaan niyo po ang mga tinapay na ito na simbolo ng iyong katawang nabayubay sa krus. Sinabi mo sa iyong mga sugat na tinaglay, pinagaling mo na kami. Kaya inaangkin namin, Lord, that by your stripes we are healed, O God. At Lord, sa juice na ito naming inumin, simbolo ng iyong dugong na buhos, nalinis na ang aming makasalanan, pinatawad mo na po kami. Kaya bless niyo po and sanctify this bread and wine, O God, in the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Sige po, kumuha ang bawat isa. Hawakan niyo muna po, aawit muna tayo. Sabay-sabay natin kakainin at iinumin. At the cross above my knee, where your blood was shed for me, there's no greater love than this. You have overcome the grave, the glory fills the highest place. What can separate me now? At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave, the glory fills the highest place. What can separate me now? Sa oras na ito, kung meron na po lahat sa likod, pakitaas po natin ang kayo pong nasa inyong tahanan. Kung meron po kayong biskwit dyan or bread, pwede po kayong makijoin sa ating Holy Communion. At kung meron kayo dyang juice, ay pwede po kayong sumabay bilang ito'y pag-aalaala natin sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo 2,000 years ago. Tayo manalangin, Lord, salamat. Narito ang bread, simbolo ng iyong katawan. Kakainin namin ito bilang pag-aalaala sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo. Salamat, pinagaling mo na kami sa iyong mga sugat. Inaangkin na po namin ito. By your stripes, Lord, we claim it. We are healed in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin kainin. At inumin po natin ang juice, simbolo ng kanyang dugo. Sige po, pasan nyo lamang po pakanan, pakaliwa at kukunin muli ng ating mga asheret and asher. Amen. Manatili tayo nakatayo saglit. Father God, in the name of Jesus, may your love, O Father God, may the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa saglit para sa mahalaga announcement. Pastora Shikaina. Praise God po. So sa atin pong mga announcement, ayan po, so wala pong aalis. After po the service, we have our eating fellowship and at the same time po, fellowship na rin po natin sa isa't isa. At mamaya po, Pastora Rio, si Rev Stella, si Bishop Leo, meron po tayong urgent na short meeting. Meron po tayong short meeting later. And then, yan po. So, it is our first Monday of the month. Monday, Tuesday, Wednesday. So, we are declaring a corporate prayer and fasting po. So, katulad po ng pinag-aralan po ngayon, let's ask the Lord to increase the passion into our hearts para po mag-reach out ng maraming kaluluwa.
Alam niyo po ba, bago po pumasok ang March, testimony lang po at gusto ko pong ibahagi sa inyo. Natutulog pa po ako, pero yung spirito po kasi natin, hindi po natutulog, di ba? Katawang lupa lang po natin yung natutulog. Narinig ko po yung word na, he who wins souls is wise. Tulog pa po yung physical na pangangatawan ko, pero yung spirito nga po natin kasi hindi natutulog. So narinig ko po siya na sinasabi po sa akin ng Holy Spirit. At alam niyo po ba, sabi po sa akin ng Holy Spirit, hindi lang sa labas ng church, maraming kailangang i-win na soul. Ano po ba pag sinabing soul, di ba? It is our mind, will, and emotion. Kumbaga, ito po yung soul na sinasabi. Hindi lamang po yung lost soul. Marami rin po tayong kailangang i-win na soul sa loob ng church. Kaya po, I believe na yung pong, ito pong sa prayer and fasting po na to, let's ask the Lord to increase that passion to reach out souls not only outside, pero first of all, yung mga nasa loob ng church na kailangan po nating i-win. Amen po? Because they are part of God's family as well. Kaya po, let's pray for that na talaga pong hingi natin sa Panginoon na, Lord, punuin mo yung pagmamahal, mag-overflow yung pagmamahal mo sa puso ko so that love will overflow to others as well. Amen po? Kaya po ito pong prayer and fasting na to, wag po nating basta-bastahin na basta po tayo nakapag-fast. No, let's really ask the Lord. Alam niyo po ba, yung pong nangyayaring revival po sa Absary sa Kentucky, sino po nagdi-desire no? Na Lord, i-pour out mo din sa Pilipinas, i-pour out mo din sa church, sa J Blue family, di ba? We really need the revival of the Lord. We really need the moving of the Spirit, especially po in these last days. Para po talaga, kasi it's the Holy Spirit, the boldness, our intimacy with the Lord will push us through para po talagang mag-reach out ng kaluluwa. Kaya po, it's your choice kung gusto niyo po mag-fasting ng breakfast, ng lunch, or ng dinner, or yung katulad po ng ginagawa po natin dito sa church, corporately na pwede po kayo mag-fast ng 6 a.m. to 2 p.m., 2 meals po yon, or 10 a.m. to 6 p.m., or 2 p.m. to 10 p.m. So, depende po sa personal conviction nyo. But yun nga po, as we skip meals, be sure that we will pray. Amen? Kasi po kung mag-skip lang po tayo ng meals, but we will not pray, nagda-diet ka lang, kapatid. Kaya dapat po, prayer and fasting. Amen po? Kaya po, ayan po, so it's the first Monday, Tuesday, Wednesday po ng month. So, meron din po tayong ibibigay po sa group chat na lang po natin yung iba pong mga prayer focus natin. But pinaka-prayer focus po natin, ito pong team natin na to ngayong month. Amen po? Yung compassion to really reach out for the soul. And, ayan po, ano po ba to? Ayan, so sa March 26 po, it's our Camellia family anniversary. So, sasabihin na lang po sa atin nila Pastor Rio where will be ang magiging place po and yung time. So, kahapon po, anniversary po ng ating Parañaque family. So, yun nga po, we joined them and we celebrated with them. At ngayon pong 2026, ay sa Camellia naman po ang ating anniversary. So, let's join them as well. Let's celebrate with them the goodness of our God sa buhay po ng ating mga kapatid sa J Blue Camellia. And ayan po ang ating camp meeting. Sino pa excited sa gagawin ni Lord sa camp meeting? Amen! Amen! So, ayan po ang ating sa April 5 to 7. So, kung may pasok pa po kayo niyan, ayan po, baka po pwede na kayo mag-leave para po maka-join kayo mismo sa mismong 5 kasi para pong 6 and 7 yung talagang wala ng pasok. That's Wednesday, Thursday, Friday po. So ang ating pong camp fee, ayan po, sa room po is 2,000 sa tent, 1,250. Meron po tayong kubo pero 4 packs lang po doon. 1,500 po per head. At sa kids po natin, 7 years old and below, 300 per head po. So, sa food lang po nila yon.
Apo, sa 2,000 po, meron na po kayong accommodation and food. Ito po, para po magkaroon kayo ng overview. Ito po ang ating magiging campsite po sa Indang, Cavite. It is the Cerca Garden Private Resort. Meron po yung sound na yan, para medyo... So handa po natin, not only our spiritual but also our physical na pangangatawan. May mga activities po tayo. Kita nyo po, ang lawak ng lugar, di ba po? Ayan po. So sa mga magpapa-water baptize din pala po, pwede po kayong mag-approach sa ating pong mga pastors para po ma-note po natin kung sino yung mga magpapa-water baptize. Pwede po bang mag-lights off po tayo dito sa unahan para po mas makita po nila? So usually po lahat ng rooms may sariling CR. Air condition po yung mga rooms. Ito po yung 4 packs lang po na 2 room na 1.5 po kasi electric fan lang po tayo dito pero po yan may sarili rin po kayong bed kaya hindi na po kayo magdadala ng beddings. Ayan po, so sa mga per families po, pwede po kayo dito, 6 packs po siya per room. At meron po sariling CR din, air condition din po. Bali, ito pong place na to is dual purpose po. Diyan po ang ating gathering hall and at the same time ang ating dining area. Kasi yan lang po yung place or na pwede po tayo mag-gather or sa labas po, dun po sa field. Okay po, so sa tent po natin, you will bring your own tent po. Ayan, at malawak naman po yung ating pwede po tayo dyan maglagay ng mga tents. At meron din pong bonfire area, kaya po dun sa ginawa po nating program, meron po tayong one night na may bonfire po tayo. So, ayan po yung venue po. Ayan po yung aerial view. Ayan po. So, ayan po yung magiging camp place po natin. So, nagkaroon na po tayo ng overview doon po sa lugar. So, ang kaya lang pong i-accommodate nung place is 80 packs or 80 persons. Kaya po, ang ano po natin is first come, first serve.
So, ang atin pong, we will ask the down payment po for until on or before March 12. So, pwede po kayong, sa Camellia po, kay Tita Lydia, pwede na po kayong mag-down payment. Hanggang March 12, on or before March 12. Sa Sagana naman po kay Pastora Mercy at dito po sa akin po kayo lalapit. So, dahil nag-down na po tayo dun sa venue, okay po? And then, we will ask the full payment para po pagdating doon, hindi na tayo doon magbabayaran pa. Ibibigay na lang po yung mga IDs hanggang April 2. Okay po? Please note of the dates po natin. April 2 po, hopefully po lahat ng kasama ay fully paid na para po pagdating po natin doon, settled na po tayo sa lahat ng mga payments po natin. At dahil nga po 3 days and 2 nights lang po tayo, talaga pong kinompress po namin yung time natin para po ma-stretch, para po ma-enjoy po natin yung pag-stay po natin doon. Okay po? So, ayan po ang ating regarding the camp meeting. And this coming March 9 to 12, ayan po, may mission po sa Zambales and Alaminos, sila Bishop. Together po yung ating ibang mga manggagawa, kasama po sila Brother Neil, sila Brother Kenon, tsaka po si Brother Jonathan na ating Parañaque. So, let's keep them in prayer po. And on March 16 to 21, sa Tagbilara naman po sila, and Kandihay. So nauna na po doon si Brother Will, kaya wala po siya sa atin ngayon dito. Pero sabi nga po, katulad ng nabanggit po ni Bishop, prepare niya na po yung paggaganapan po ng crusade doon. So together with his family. So let's keep them on prayer, and if we have the capacity or the Lord is knocking into our hearts na maging kabahagi po, though hindi tayo kasama doon physically, but we can be part of that mission sa pamamagitan po ng ating mga mission offerings. Kaya po, we're encouraging everyone na sabi nga po, hindi man po tayo physically makapunta doon, but through our giving, we can also be part of it. Amen po? So, ayan po ang ating ilang mga announcements. So, sa ating pong Speak Life, continuous po ito every Mondays ng 7 p.m. sa ating pong Facebook page. Maging ganun din po sa Tinig ng Pag-asa. Ayan po, every Tuesdays and Thursdays, midweek po natin, 7:30 p.m. ay 7 po dito. And soaking po, face-to-face na po tayo. Announcement pala po ni Sister Eileen sa atin pong mga mothers na nagjo-join ng morning devotion po natin or Don't Watch Prayer sa last Saturday po, no? Last Saturday po ng March, sama-sama po tayo magpa-pray dito po sa church. Okay po? So, face-to-face po ang ating Don't Watch this coming last Saturday po ng March. Ayan po. So, ayan po yung iba nating announcement. Don't forget to like, follow and subscribe our Jesus Be Lifted Up Church Facebook and our YouTube po na J Blue Church. Amen. Purihin po Panginoon. Sa umaga pong ito, can we all just stand up? At i-acknowledge pala po natin yung ating mga first-time visitors. Yung mga tumayo po kanina, can we allow you, can we ask you to come dito po sa unahan? And we just want to acknowledge you. You are very much welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Kung sa kayo man po ay sa Sagana, but we are one family in the kingdom of God. So, sige po, yung mga first-time visitors po, nais po namin kayong i-acknowledge sa umaga pong ito. Kayo po ay lubos na pinagpala na narinig po natin ang salita ng Diyos, and Bishop Leo will just pray for each one of you po. Congratulations po, Mama. Ayan. Ito kayo. Ayan. Pag-pray din po natin sila bago tayo mag-closing prayer. Lord, salamat po sa buhay po ng aming mga kapatid na ito na dinala mo po sila rito upang makapakinig ng iyong salita. Lord, ang binhi ng salita mong nahasik sa puso nila, ito po yung magbubunga at lalago. Pagpalain niyo po ang kanilang buhay, madama nilang yakap ng iyong pagmamahal, ang iyong kalapitan, and we release your blessing upon them, Lord God, in the name of Jesus. We release, O God, your goodness, your blessing, your favor. Salamat po, Panginoon, hindi itong huli ng kanilang pagdako sa gawain mo, kundi ito lamang po ang simula
na sila'y maglilingkod sasamba sa iyo. We entrust their lives unto you, Father God. We honor you and grant unto them whatever their petition unto you, O Father God. In the name of Jesus, this we pray. Amen. Amen. Sa mga birthday celebrants pala po natin ng March, can you also come over at kayo po ipag-pray po ni Bishop Leo. Sige po, yung mga March celebrants po natin. March. Si Pastor, Tatay sino? Rio, March ka ba? si Kuya Neil, sino pa po? Ayan, Lahat ng may birthday ng March. Sige po. Hannah. Sino pa po? Mga birthday birthday. celebrants natin. Ay, Oh, si Faith. Si Birthday ano mo pa? ba, Faith? Ay, hindi na. lipat nyo na daw ng March yung Pastor birthday Paul, nyo. o ba? Mga pastor natin, no? Amen. Wala na po ba sa likod po? Baka po meron pa po. Wala na. Okay po, so Bishop po. Ayan, po, si opo. Tatay Tatay Efren nga Efren. pala po. Ayan, Happy Efren. birthday po. Sige po. Tuon po natin lahat ang kamay natin sa kanila. Lord, salamat sa aming mga kapatid na ito na magdaraos ng kaarawan po nila ngayong buwan na ito. Lord, ang iyong lingkod, Pastor Paul, Pastor Neil, O God, we release your anointing upon them, your empowerment. Lord, you called them by your grace, O God. You set them, Lord, hallelujah, sa gawain mo po, Panginoon, na nakaredy na. Salamat, Lord, sila po'y maglilingkod sa iyo habang may buhay. I release unto them, Lord God, your anointing, Lord, your wisdom, O Father God. Bless niyo po ang aming mga kapatid na ito, si Kuya Ephraim, Kuya Rio, O God. Lord, na sila po'y patuloy na maglingkod sa iyo, mag-apoy sa pagmamahal sa iyo. Thank you, Lord, na i-release ko po sa kanila ang iyong biyaya, ang iyong pabor, ang iyong pag-iingat at pagliligtas. We thank you, Lord, we honor you. I-grant mo ang desire ng heart nila at ang kapayapaan ng puso, ipaghariin mo po sa kanila, O God. Thank you, Lord, we honor you. In Jesus' name, Amen. Happy birthday. Yan daw ang cake nyo. Kunin yung cake nyo, hawakan nyo. Ayan, ang ganda ng... Ayan. Pag bilang 1, 2, 3, blow nyo ha, yung ano nyo, sabihin nyo kay Lord kung ano yung wish nyo, desire nyo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige, manatili tayo nakatayo at umawi tayo kay Lord. Sige po, balik natin sa kanyang papuri at pasasalamat. Amen. Thank you, Lord. Amen. Sa iyo ang papuri. Amen. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. At malhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko.
buhay ay para sa iyo lamang. Salamat po sa mga katuruan na amin pong narinig sa umaga pong ito. Salamat sa pagpapaalala nyo, Panginoon, na kami po ay magkaroon ng tunay na compassion, Panginoon, para sa mga lost souls, oh God. Hayaan niyo po, Diyos, na sa aming pang-araw-araw na buhay, makita namin, Panginoon, ang mga tao na nangangailangan sa inyo at gamitin niyo po kami, Lord, upang sila ay mailapit sa inyo, Panginoon. Matanggap ka rin nila bilang Panginoon nila, sariling tagapagligtas. Dahil sa mundong ito, tanging kayo lamang ang pag-asa namin, Panginoon. Kaya, Lord, we pray for the power of the Holy Spirit to anoint your people, to open our spiritual eyes, Lord, upang ang makita namin ay ang nakita ng aming Panginoong Yesus, O God, upang ang tunay na burden, and love, and compassion, and mercy, O God, ay mag-overflow sa aming mga buhay. Truly, Holy Spirit, we acknowledge that apart from you, we can do nothing. Pagpalain niyo po ang bawat isa, maging ang inyong anak na ginamit upang ipahayag ang inyong mga salita. Continue, Lord, to reveal yourself unto him, O God. And Lord, the deeper revelations, O God, ang maibigay niya, Lord, ang mai-share niya, Panginoon, sa inyong mga anak, Panginoon. At hayaan niyo, Lord, na sa bawat araw, makilala ka pa namin, Lord, in a more deeper and personal way, O God. Salamat po, pagpalain niyo po ang bawat Thank you, isa, Jesus. at kung paano po kami nakarating ng ligtas, Panginoon, sa lugar na ito, gayon din ay babalik niyo kami sa aming mga pansamantalang tahanan, Panginoon, nang mayroong lakas, may kagalakan, mayroong pagtitiwala, Panginoon, at pananampalataya, na Lord, hindi niyo kami iniiwan, hindi niyo kami pinababayaan. Maraming pong salamat, O Diyos, maging sa amin pong pagsasalo-salo sa tanghaling ito. Lord, let the sweet fellowship of the Holy Spirit, O God, ang manguna sa amin. At katulad, Lord, na nakasulat sa inyong salita, whether we're eating or drinking, we will do it all for your glory alone. Marami pong salamat. We honor you, we praise you, we bless you, and we adore you. In the name of our And may Lord the Jesus Lord Christ. bless you and Amen. keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom be upon us. In Jesus' name, Amen. Amen.